Amen. Praise the Lord. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Amen. God is good. And all the time, God is good. Amen. Muna ti amin, kahit kung kablaawan, iti ay ayaten tayo nga patriarka, naimbag nga bigat tayo, Pastor John. Kastapay iti senior pastor tayo, ni Pastor Pruvi Cadilinya, naimbag nga bigat tayo, Pastor Pruvi. Kadagiti amin nga assistant pastor, Pastor Ver, and also Pastor Dennis. Kadagiti amin nga coordinators, ti amin nga outreaches, naimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Kastapay, kadagiti buybuya, joining with us, kadagiti the Zoom, iti Facebook Live, ken YouTube. Amen? Praise God. I know and I believe nga nakasagana tayo nga agdaydayaw iti Apo. Dawati kakabsat nga tumakder tayo amin. Taintay kumanta, kadagiti kanta, nga maisagana iti puso tayo kabsat. Timuna kantahin tayo, The Fight is On. Amen? The fight is on. Ready now. The fight is on, the trumpet sound is ringing out, the cry to arms is heard afar and near. The Lord of hosts is marching on to victory, the triumph of the Christ will soon appear for us. The fight is on, no Christian soldiers, and face to face is turn array. Amen. With armor gleaming and colors streaming, the right and wrong engaged today. The fight is on, but be not weary. Be strong and in His might hold fast. If God before us, His banner roll us, we'll sing the victor song at last. Second verse. The fight is on, arouse ye soldier brave, and through Jehovah leads, and victory will assure. Go buckle on the armor God has given you, and in His strength unto the end endure. Chorus now. The fight is on, of Christian soldiers, and face to face is turned array. With armor gleaming and colors streaming, the right and wrong engaged today. The fight is on, but be not weary. Be strong and in His might hold fast. If God before us, His banner roll us, we'll sing the victor song at last. Verse now. The Lord is leading unto certain victory. The bow of promise spans the eastern sky. His glorious name in every land shall honor be. The morn will break, the dawn of peace is nigh. For us the fight is on, of Christian soldiers, and face to face is turned array. With armor gleaming and colors streaming, the right and wrong engaged today. The fight is on, but be not weary. Be strong and in His might hold fast. If God before us, His banner roll us, we'll sing the victor song at last. Amen. Praise the Lord. Next song, I'm on the winning side. Amen. Praise the Lord. The moment we got saved, we are on the winning side. Amen. Praise God. Ready? Once I drifted out in sin, had no hope nor joy within, and my soul was burdened down with pride. Then my Savior came along, and He showed me I was wrong. Now I know I'm on the winning side. Praise the Lord, chorus. Well, I'm on the winning side. Yes, I'm on the winning side. Out in sin, no more will I abide. I've enlisted in the fight for the cause of truth and right. Praise the Lord, I'm on the winning side. Second verse. From the straight and narrow way I was drifting
sing every day out upon the water's deep sky. But it all is over now, glory light is on my brow, and my soul is on the winning side. Chorus! Well, I'm on the winning side, yes, I'm on the winning side. I'll see no more will I abide. I've enlisted in the fight for the laws of truth and right. Praise the Lord, I'm on the winning side. Last verse. I will never have a fear, for my Lord is ever near. Praise the Lord. And my hymns so often I abide. He's the keeper of my soul, since I gave him full control, and he placed me on the winning side. Last chorus now. Well, I'm on the winning side, yes, I'm on the winning side. I'll see no more will I abide. I've enlisted in the fight for the cause of truth and right. Praise the Lord, I'm on the winning side. Amen. Our last song, Where Could I Go? Amen. Where could I go but to the Lord? Amen. Praise God. Ready now. Living below in this old sinful world, hardly a comfort can afford. Striving alone to face temptation's sword. Where could I go but to the Lord? Where could I go? Where could I go? Oh, where could I go? Seeking a refuge for my soul, needing a friend to help me in the end. Where could I go? Ladies, second verse, ladies only. Amen. Come on. Amen. All together now, the chorus now. Where could I go? Where could I go? Seeking a refuge for my soul, needing a friend to help me in the end. Where could I go but to the Lord? Man, last verse. Here is grand with friends I love so dear. Comfort I get from God's own word. Yet when I face the chilling hand of death, where could I go but to the Lord? Chorus. Where could I go? Where could I go? Seeking a refuge for my soul, needing a friend to help me in the end. Where could I go but one more time, the chorus now. Where could I go? Where could I go? Seeking a refuge for my soul, needing a friend to help me in the end. Where could I go but to the Lord? Amen. Remain standing, please, as we welcome our beloved senior pastor to the pulpit. Good morning, HBBC family. Andun ako sa taas. I was looking around and I praise the Lord for napakaaga natin lahat. Sabi mo nga sa katabi mo, congrats. Natuto ka na. Praise the Lord. Ganon din dun sa Lawag. I was looking at the Zoom of Lawag. Pati si Ma'am Rosete, nandyan na siya, oh.
Matanda po yan. At may mga physical na karamdaman, but she's there. At ganun din sa ating mga ibang mga kapatid na nasa ibang lugar. Okay? Well, let's pray. Heavenly Father, we come to you with thanksgiving and praise for all that you have done this week. Salamat, Lord, binigyan mo kami ng lakas na tapusin ang aming mga trabaho at gampanan ang aming mga tungkulin. Patawad sa mga pagkukulang at kasalanan namin. Panalangin ko, O Diyos, na tulungan mo kami sa pag-aaral ng iyong salita ngayong umaga. As we have come together and we believe that the focal point of this service, as we worship you, is to listen from you through your word. Bigyan niyo po ng wisdom ang inyong lingkod. And I pray that you will give understanding to your people. I ask that you bless our internet connection, Lord, na upang malang maging hadlang sa pangangaral ng inyong salita. Pinapasalamatan kita, O Diyos, dahil nakita namin ang receptivity ng iyong mga anak. Pagkat nung tinuro po namin ang disiplina sa oras, ay tinanggap nila ito bilang turo mula sa iyong salita. And because of that, they came very early and they always come very early. We praise your name, dear Lord. In Jesus' name, amen. You may be seated. Okay. Praise God. Nung ako po ay bata pa naman tayo, but when I was younger, when I was a kid, I used to think on a Christmas Eve, which is December 24 sa ating kalendaryo, na pag ikaw ay nagsabit ng iyong medyas, pagdating ng kinaumagahan, puno ito ng pera at candies o chocolate. So, one evening, I went to my cabinet and took what I believe was the best of my socks and hang it on the wall. And I was excited to wake up the following day only to be disappointed dahil wala namang laman yung medyas. Sino po sa inyo ang nakaranas na noon nung kayo bata? You used to believe. May mga iba sa inyo. Okay? And na-disappoint ako because I hope pero walang nangyari. Nung ako ay elementary, meron akong classmate na lalaki. Sabi niya sa akin, patingin nga yung kamay mo. Kinuha niya yung aking kamay. Ito. At pinisil dito sa banda rito. Ito. Ayan. Pag pinisil mo yan, lolobo doon sa katabi niya. No, kahit nakita niyo ba? Try niyo. Ayan. Sabi niya, 2 ang magiging anak mo. Ayan. 2 daw ang magiging anak ko. Dahil 2 yung lumobo doon sa katabi. You know? At kung ano-ano pang mga ginagawa ng tao na dito nakabase ang kanyang pag-asa sa kanyang buhay at kinabukasan. Yung iba naman ay horoscope. Tinitignan nila kung ano yung kanilang birth month, may corresponding na horoscope. Halimbawa ako, May, Taurus. Ayun. Dahil daw ako ay Taurus, may mga, certain characteristics ng isang May born. At taglay ko daw yun. Oo. Kaya nga, ngayong taon na to is the year of, Dragon. Kita man ta lang at kaabay mo? Mukha ba yung dragon? Di ba? I mean, according to Chinese custom and tradition. Pero bilang mga mananampalataya sa Biblia, our future, ang ating pag-asa,
sa kinabukasan ay hindi po nakasalalay sa mga pamahing ito, kundi nakasalalay sa pangako ng salita ng Diyos. So I would like to speak to you today on a topic I entitled, The 5 Powerful Promises of God. The 5 Powerful Promises of God. Kung bakit ko po tinawag na ito ay powerful, because the realization of these promises has control and influence over our lives. Kaya't kung nga makita yung kakabsat, nga digito'y nga kariti apo nga isut pagtakderan tayo, ken pagkaptan tayo, ket isuda timang tingel, ken mangimpluensya, dagiti bibiyag tayo. Just like USA is a powerful country. You believe that? One of the speeches of the late Ferdinand Marcos Sr. said, if America fails, the world is doomed. Pag ang Amerika ay bumagsak, maraming mga bansa ang maapektuhan. And I believe, kasali ang Pilipinas doon. Because America is a powerful country. So, look, pag ang isang bansa ay makapangyarihan, ibig sabihin, meron siyang control or influence sa magiging destiny o kahihinatnan ng mga ibang bansa. If it rises, these countries will also benefit. But if it fails and it falls, these countries will also suffer. Ibig sabihin, in application, ang pangako ng Diyos, kung ito po ay totoo at matutupad, you will benefit if you are standing on the promises. Pero pag ito ay nag-fail, ibig sabihin, we suffer. Now, there are two things that you need to remember about the promises of God. Dalawang bagay na dapat niyong alalahanin tungkol sa mga pangako ng Diyos. Number 1, God never lies. Ang ating Diyos ay hindi nagsisinungaling. Ayon sa Numbers 23:19, sabi dito, God is not a man that he should lie. Nakita nyo yan? Can we all read that once again? God is not a man that he should lie. Ang tao po kasi ay nagsisinungaling. There are people that lie to us. Have you lied before? Hello? Have we lied before? Oh. May mga politicians na naging leader dahil sa kanilang matatamis na pangako. Kaya siya hinalal, binoto ng tao dahil maganda ang kanyang mga pangako. Pero, ang masakit, lahat ng mga ito ay base lamang sa kasinungalingan. So they promise, but they do not fulfill. Hello? But God is not like that. Pag ang Diyos ay nangako, tutuparin niya ito. Pangalawa, God always fulfill His promises. God always fulfill His promises. Matthew 24:35. Matthew 24:35. Basahin nga natin lahat. Ready? Read. Heaven and earth
shall pass away, but my words shall not pass away. Ang sabi ng Diyos, ang langit at lupa ay pwedeng mawala, subalit ang aking mga salita ay kailanman hindi mawawala. So, God always fulfill His promises. May mga politicians na maganda ang kanilang hangarin para sa atin. You agree with that? Isn't it? Nakikinig ba kayo? Sayang naman pag hindi kayo nakikinig. Nagbihis pa kayo eh. Oh, may mga politicians na maganda ang kanilang hangarin para sa ating bansa. They don't want to harm us. Di ba? They want to fulfill their promises. However, they cannot fulfill their promises because they lack power. They lack the resources to deliver their promises. Or many of them, they lack the time to fulfill it. So, mabuti ang puso ng mga politicians na ito. But they cannot fulfill their promise because they don't have enough power to do it. They don't have enough resources. Hindi matapos-tapos yung kalsada dahil kulang yung budget. Hindi pumaitayo yung mga istruktura dahil kulang sa budget. Maganda ang plano, malinis ang puso, pero kulang sa oras, kulang sa pera, o kulang sa tao. But they mean good. But God is not like that. When God promises, He can deliver it. He can fulfill it. And He will always fulfill His promises. Kaya ngayong umaga, nais ko pong magbigay sa inyo ng 5 mga makapangyarihang pangako ng Diyos na ito ang dapat nating panghawakan. Nakikinig po ba kayo? Okay. Number 1, the first promise is the promise of salvation. The promise of salvation. Marami pong mga relihiyon sa buong mundo. At ang mga relihiyon na ito ay may pangako na kaligtasan. At marami ang mga naniniwala. Nakalulungkot nga lang, they are false religions. So they give false promises. At ang mga tao ay umaasa nang wala. They will be disappointed because these are only false hopes. Gaya niyan. Ang mga Buddhist, Hindu. Alam nyo ba ng Hindu is 1.3 billion ang Hindu sa buong mundo. Ang Islam, kung ilang bilyon ang mga Islam sa buong mundo, adaming mga Muslim. Di ba? Ang, Christianity, sabi nga nila, Christianity is the biggest religion in the world. Pero ang Christianity, divided pa ito. Dahil may mga Kristiyano na ayon sa tradisyon ng tao at hindi ayon sa Biblia. So these people are holding on to a false hope of salvation. But praise God, tayo ay humahawak sa pag-asa ng kaligtasan na ipinangako ng Diyos ng Biblia.
Some people depend on their righteous or good life for their acceptance before God. May mga nakakausap ba kayo na ang kanilang paniniwala is pag sila'y gumagawa ng mabuti, sila'y maliligtas. Sabi nila, I do more good than evil. Di ba? I have never done anything bad. Wala naman akong ginawang masama. Kaya siguro maliligtas ako. Yun ang kanilang pag-asa. I have never committed a crime. Di ako nang rape. Di ako pumatay ng tao. Kaya siguro ako maliligtas. Pero ang sabi ng Bible sa Galatians 2:16, everybody let us read, knowing that a man is not justified by the works of the law, but by the faith of Jesus Christ. Even we have believed in Jesus Christ, that we might be justified by the faith of Christ, and not by the works of the law. For by the works of the law shall no flesh be what? Oh. Anong nakita natin dyan? Isulat nyo ang verse na yan sa Bible nyo. Dahil yung verse na yan will prove that not by the works of the law, yung pagsunod sa utos o kautusan o gawa, hindi po sa pagsunod dito tayo ay tatanggapin ng Diyos. People think that God will accept them dahil sa kanilang mabuting gawa, sa kanilang pagsimba, sa kanilang pagsunod sa mga commands ng Panginoon. But this is a false hope. Some people depend on their religious affiliation for their acceptance before God. Di ba? Yung ating mga ibang mga kamag-anak o kaibigan, kunada na yanakak, isut na kayanakak, isuti pakatayak. Di ba? Ano pwede ito pagsasaudan? Sarado, dikandado, wala nang susi. So these people are close-minded and they hope na yung kanilang affiliation sa kanilang relihiyon ang makakapagligtas sa kanila. But the Bible is very clear na ang pangako ng kaligtasan, siguradong pangako, can only be received in the Lord Jesus Christ. Meron ba yan sa Bible? Na si Kristo lamang, kay Kristo natin matatagpuan ang pangako ng kaligtasan? Saan? Sige nga, matatagal na kayong mga miyembro, bigyan nyo nga ako ng bersikulo na kay Kristo natin matatagpuan ang totoong pangako ng buhay na walang hanggan. Bigay kayo ng verse. John 3:16, ano pa? Ha? John 14:6. O, bigyan ko kayo ng verse. 1 John 5:11 to 12. 1 John 5:11 to 12. Sulat nyo yan. Para pag kayo ay nakikipag-usap, kasi gusto nating maliwanagan ang tao sa kanilang mali na paniniwala at pag-asa. This is the record that God hath given to us eternal life, and this life is in His Son. Kanino daw matatagpuan ang buhay na walang hanggan? Wala sa relihiyon. Hindi sa mabuting gawa. Hello? Pero maliwanag, in His Son. Ayan, yan ang verse. Ngayon, ano ang dapat
gawin ng tao para magkaroon siya ng pag-asa ng eternal life. Verse 12, He that hath the Son hath life, and he that hath not the Son of God hath not life. Kung ano ti Ilocano, ti mangupikop ti anak ti Dios adda biag na. Ti kayat nga asawan ti mangupikop is the same sense that those who receive Jesus Christ as their personal Savior, he that hath the Son hath life. Pag tinanggap mo na si Kristo, magkakaroon ka ng personal na relasyon sa Diyos. At ikaw ngayon ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya ang kailangan sa tao ay sagot sa Ebanghelyo. Ano ang kanyang sagot sa Ebanghelyo? Ano bang Ebanghelyo? Na si Kristo ay namatay, inilibing, nabuhay muli para sa kasalanan ng tao. Ang inaantay ng Diyos ay ang sagot ng tao sa Ebanghelyo. Para bagang yung isang binata nanligaw sa dalaga. Sabi nung binata, I love you, ading. Ngayon, para magkaroon ng relasyon, ang kailangan sagot ng dalaga. Hanggat hindi sasagot ang dalaga, walang relasyon. Ngayon, sinagot ng dalaga. Sabi niya, Manong, awatek taayat mo. Ayon, magkakaroon sila ng relasyon. So pag ang tao, sinabi niya, Panginoong Jesus, tinatanggap kita na aking personal na tagapagligtas, na ikaw ang namatay para sa aking kasalanan, na ikaw ang aking pag-asa ng buhay na walang hanggan. Pag tinanggap ng tao si Kristo, anong sabi ng Bible? Meron na siyang relasyon sa Diyos at pag-asa ng kaligtasan. Hello? Ngayon, maraming tao ang nagsasabi, naniniwala sila kay Kristo. Hello? Parang yung estudyante, tinanong ko, sabi ko, if you die today, are you sure you will go to heaven? Sabi niya, opo. Sabi ko, bakit? Because I believe in God. I believe in Jesus. Anong sagot ko sa kanya? Maski ang dyablo naniniwala kay Kristo So dahil naniniwala ang dyablo kay Kristo, ayon sa iyong logic na kaya ka pupunta sa langit, dahil naniniwala ka sa Diyos, ibig bang sabihin, pupunta rin ang dyablo sa langit? Hello? Ito yung mga taong magsasabi, ay alam ko yan, ay kilala ko ang Panginoon, pero hindi pa nila tinanggap siya ayon sa Biblia. Hello? Parang ito yung dalaga, mga kapatid, na kanyang ipinamamalita sa kanyang mga kaibigan. Sabi niya, boyfriend ko yun. Oo, boyfriend ko. Sabi niya sa kanyang mga kaibigan. O ditong mga kaibigan niya, nilapitan yung lalaki. At sabing ganyan, Uy, boyfriend ka daw ni ganito? Sabi nung lalaki, ay ganun ba? Hindi ko pa alam yan Meron bang ganung mga dalaga dito sa church? Ha? Ngumiti lang yung lalaki sa'yo, boyfriend mo na? Hello? Oh. Kumindat lang sa'yo ng ganyan, boyfriend mo na? Nakipagkamayan lang sa'yo, hello sister, good morning. Boyfriend ko na yon. Nakipagkamayan lang, boyfriend mo na? Hindi pa siya nanligaw, boyfriend mo na? Maski naman ligaw pa yan, hanggat hindi mo pa sinasagot, hindi mo pa boyfriend yan. Ganon din po sa Biblia. May mga magsasabi sa araw
Ay, Panginoon, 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 nangaral kami sa iyo. Pangalan mo, ginawa namin to. Pero anong sabi ng Panginoon? Ganun ba? Hindi ko alam yan, hindi ko kayo kilala eh. Bakit? Hindi siya sinagot. Kaya ang dapat gawin ng tao ay tanggapin si Kristo. Because He that hath the Son hath life. Pag may relasyon siya sa Panginoon, may buhay na walang hanggan. And he that hath not the Son of God hath not life. Mga kapatid, hindi ba ito napakatinding pangako ng Diyos? Biruin mo kahit namuhay ka na may pera. Oh, sabi nga ni Angie Vic, meron siyang ini-invite na kaibigan. Nabiburden yung puso niya eh. Dahil alam niya na ang kaibigan niyang ito ay mayaman, may pera, pero walang pag-asa ng buhay na walang hanggan. Di ba? Oh. Kahit ikaw ay nagtapos ka ng mataas na paaralan, nakamtan mo ang mataas na edukasyon, pero pag namatay ka na walang pangako, impyerno ka. That's why, mga kapatid, we as the Church of the Lord Jesus Christ, we are the agents who will preach the promise of salvation to all men. Responsibilidad natin yan. That's promise number 1. Pangalawa, ang pangalawang pangako is the promise of answered prayer. Sino po sa inyo ang may panalangin na sinagot ng Panginoon recently? Hindi ba ang saya? Hindi ba napakaganda? Ang pangako na ito, the promise of answered prayer. Nung linggo ng hapon, sabi ko doon sa aking New Believers class sa Batak, sabi ko, naisip nyo ba, have you realized that we have the greatest privilege and opportunity to talk to the most powerful person in the universe? Dapat ma-realize nyo yan para maging prayerful kayo. Many of us are not praying like we should sapagkat hindi natin nakikita ang kapangyarihan ng panalangin. Pag nanalangin ka, kausap mo ang pinakamakapangyarihang persona sa daigdig na ito. Na kaya niyang baguhin maski puso ng iyong boss, ng superior mo, ng manager mo. Kaya niya. Pero pinapanalangin mo ba? You see that? Kaya itong pangako ng answered prayer ang pinanggagalingan at pinaghuhugutan ng mga Kristiyano ng kanilang lakas, power in prayer. Malamang ay kayang-kaya mo ako, pero hindi mo kaya ang aking Diyos. Pag pinag-pray kita, kikilos ang Diyos sa buhay mo. Kaya nga sabi nung queen sa Europe, I fear the prayer of John Knox more than 10 armies. Mas kinakatakutan daw niya ang panalangin noong lingkod ng Diyos kesa yung puwersa ng 10 fleet of armies. Bakit po? Sapagkat ang prayer, kausap mo ang pinakamakapangyarihang persona sa daigdig na ito. I wish na pag naunawaan niyo po yan, you will pray more. Sana, ngayon pa lang, na-realize mo na ang dapat mong gawin ay maging prayerful. Prayer changes things. Hello? My heart feels sorry
for those many people around the world who are praying to false gods. I read one article na ang discussion niya ay tungkol sa India o sa mga Hindu. They are praying to 33 million gods. Biruin nyo yun? Hindi paramihan ng Diyos ito, kundi sino ang makapangyarihang Diyos. Kahit nga lahat na ng dingding ng bahay mo, puro Diyos, wala namang magagawa. Kahit kada kanto ng barangay, may Diyos, wala namang magagawa. Kahit lagyan mo yung dashboard ng sasakyan mo ng munting Diyos, wala namang magagawa. Hindi po to palakihan, paliitan, o paramihan ng Diyos. Ito po ay kung sinong makapangyarihan. Kaya ewan ko ba, alam nyo, dapat tayong mga Kristiyano, we are the power station of God on earth. Tignan nyo po ito ha. Ang Pilipinas, may mga power source. Tama ba ako? May windmill, may solar, may hydro, may chemical. Ewan ko kung meron na tayo. Pero dyan galing ang power ng kuryente. Tama ba ako? Pero, ang bawat rehiyon ay may istasyon. Ang trabaho ng istasyon is to relay power from the source to every household and to every structure. Gumagana ang mga bahay at ang mga building na ito dahil may istasyon na nagre-relay ng power mula sa source papunta sa kanila. At mga kapatid, listen to me. The power station of God on earth is not the government. Hindi po yan ang station ng Diyos. Hindi po eskwelahan. The power station of God on earth that can impact houses, governments, peoples around the world is the Church of the Living God. But the Christians are very weak. That's why they are not making a difference. Biro mo, kaibigan mo, hindi mo mawin. Ilang araw kayong nagsama-sama, hindi mo ma-invite sa church? Huwag ka masaktan pag sinabi ko, nagkapoy ka. Hindi ko po ipinagyayabang ito sa aking sariling katalinuhan o kagalingan. Hindi nga kami magkaibigan ng PDA. First time lang naming mag-meet Pero na-invite ko. Bakit? Prayer. Ikaw, kaibigan mo, classmate mo, hindi mo ma-invite sa church. Number 1, wala ka kasi magandang testimony. Hindi nakikita sa buhay mo ang kapangyarihan ng biyaya ng Diyos. Hindi nakikita sa iyo ang kapangyarihan ng transforming work of God. At baka hindi mo ipinapanalangin. Hello? Ngayong linggo po ay Love One Sunday. Lahat po kayong mga miyembro ay nabigyan ng imbitasyon. Tayo po ang susi ng Diyos para mabago ang buhay ng mga loved ones natin. Para sila ay makakilala sa Panginoon. Hello? Anong gagawin natin? We should pray for them. Naniniwala kayo doon mga kapatid? Naintindihan nyo ba yung aking illustration? Kahit may power source, pag pumalya yung istasyon, mawawala lahat ang ilaw ng mga bahay.
na binibigyan, finifeed ng istasyon na ito. Lahat ng mga gusali, kahit matataas pa yan, mawawala ang kuryente pag pumalya ang istasyon na to. And when Jesus said, I will build my church, He was saying, this will be my agent, my instrument to reach the world, to bless the world. The church will be my agent. That's why I believe na bawat local church, gaya natin dito sa Bacara, tayo po ang power station ng Diyos sa lugar na ito. Kayo, sa inyong mga respective na barangay, nakikita nyo naman po na kami mga pastor, ginagawa namin ang aming personally, bilang inyong senior pastor, ginagawa ko ang aking tungkulin. Oh, pupunta siya dito, ngayon sa church, nandiyan na sila. Oh, tingnan nyo, pupunta si PD. Ikaw, araw-araw mong kasama yung classmate mo, kaibigan mo, hindi mo maimbita. Naunawaan mo yon? You see that? We are the power station of God. So praise God for the promise of answered prayer. Hindi, alam nyo, ang Christian life, hindi pagalingan. Hindi lang patalinuhan ito. Kasi not by might nor by power, but by the Spirit of God. Kahit ikaw ay mahinang tao, pag ikaw ay prayerful, mas makapangyarihan ka pa kesa dun sa magaling. Kasi ang magaling may limitasyon, pero ang taong nananalangin, Diyos ang kumikilos sa buhay po niyan. May problema ka sa pamilya mo, may problema ka sa negosyo mo, may problema ka sa trabaho mo, you know, God can turn it around. Through prayer. Hello. Ang ganda ng pangako call unto me, I will answer thee, and show thee great and mighty things which thou knowest not. Amen? Oh, manalangin tayo. Dakilang Diyos, maraming salamat po sa umagang ito. Thank you so much for the opportunity you've given us this morning, so that, Lord, we can listen to the message of your word, that you have promised us salvation in the Lord Jesus Christ, and that you have promised us answered prayer, dear Lord, that we as a church is your power station sa mundong ito. We have been given the opportunity and capacity to impact the government, to impact homes, and to impact schools. Thank you for that opportunity and privilege, Lord. Kaya tulungan mo ang bawat isa sa amin to be prayerful so that we can make a difference. In Jesus' name we pray. All of God's people say, amen and amen. Praise the Lord. We'll have the orchestra play as we transition to the next part of the service. To God be the glory.
Amen and amen. Praise the Lord. Tultuloy tayo nga agserbiti abo absat. Dawatik nga tumakderte amin and let us sing praises unto the Lord. Our first song, Salamat Aking Panginoon. Lahat ka ng masaya, say aloud, Amen. Mahina yung amen nyo. Kumain ba kayo? Kumain? Tanungin mo yung katabi mo, kumain ka ba? Okay, let's sing with joy and gladness in our hearts. I am so glad today that our beloved PD is joining us in our worship service. Palakpakan po natin. Thank you so much, sir, for coming and joining us today. Okay? Go ahead. Let's begin at the chorus. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyo, aking iaalay. Ika'y mahalin at buong puso, paglilingkuran. First verse. Kung aking isipin, sakripisyo mong dakila, buhay mo'y ibinigay, sa krus ika'y namatay. At nung ika'y tinanggap ko, ako'y iyong iniligtas. Salamat, salamat sa dakila mong pagmamahal. Chorus now. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyo, aking ialay. Ika'y malin at buong puso, paglilingkuran. Last verse. Sa aking paglalakbay, salita mo ang aking gabay. Pangako mo'y aking lakas sa lahat ng landas. Maging sa pagsubok, ako'y iyong pinapatibay. Salamat, salamat, tunay kang matapat. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyo, aking ialay. Ika'y malin at buong puso, paglilingkuran. Let's sing one more time the chorus now. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyo, aking ialay. Ika'y malin at buong puso, paglilingkuran. Ika'y mahalin, ika'y malin at buong puso, paglilingkuran. Wow, amen. Praise the Lord. Nagmayati mensahe na nakakandamsat. Our next song, Born to Win. Amen. Born to Win. Amen. Praise the Lord. Born in the world of sin. Ready now. Born in the world of sin, hopelessly lost, no peace within. Searching for love in the world of faith, no way I could win. Then my Savior came my way, He turned my darkness into day. And on the day I was born again, praise His name, I was born to win. Chorus! Born to win, hallelujah, I was born to win. I'll never give up, never give out, never give in. No matter what Satan throws my way, I still go on in Jesus' name. Through His love and mercy that knows no end. Praise
Last verse. Since I begun to run this race, many the trials I had to face. Mountains so high, valleys so low, and rivers so wide. But there's no need to worry, no need to fret. Things may look bad, but it's over yet. God will go with me until the end. How can I lose when I was born to win? Chorus! Born to win, hallelujah, was born to win. I'll never give up, never give out, never give in. No matter what Satan throws my way, I still go on in Jesus' name. Through His love and mercy that knows no end. Praise His name, I was born to win. One more time. Born to win. Hallelujah, was born to win. I'll never give up, never give out, never give in. Amen. No matter what Satan throws my way, I still go on in Jesus' name. Through His love and mercy that knows no end. Praise His name, I was born to win. Amen. One more song of that. Let's grab our Bible. Our last song, Thy Word. Amen. Let's raise our Bible of that. Thy Word. Unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. When I feel afraid, think I've lost my way, still you're there right beside me, and nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Higher, Kapsat, higher. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. I will not forget your love for me, and yet my heart forever is wandering. Jesus, be my guide and hold me to your side. I will love you to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And a light unto my path. And all the people say, Amen. Remain standing please. Intay iti Bible reading and opening prayer ay back ni Preacher Glenn. Amen. Nimbaga bigat tayo amin kakabsat.
Sino kada tayo ti agrikrik na nga managlilipaton? Tatay ko lang malagip nga siyak ti naka-assign ka kapsat. Namin duwati nang ipalagip kanya kita nga lawas, ngam ti kaadot pan panunutan, talipatak. Numampay kasta, I praise and thank God for the opportunity to gather with you this morning. It's our third Sunday here in our main sanctuary in Bacara, and I'm very delighted to see all of you. Maragsakan naklaunay kakabsat. Ada mo lang ragsak yung adad to ita? Amen. Digiti lang ngayon na dad, mga minkat narigat nga awatan. Ha? Ada na isem, adag nervyos. You know, I would like to greet our Honorable PD this morning. Ta parte nak ijay babatatay nga ng welcome kanya na. Istorya klata kakabsat aya, because this was a good lesson for me to learn just meeting him this morning. Myself, Tito Enan and Jaire were standing to welcome him. And as we welcomed him, Tito Enan introduced himself, he introduced me, and then he interjected and said, "Si kamot ni Governor ko na kan Jaire kakabsat." You know, what a way to break the nervousness. Medyo nervyosak tate, Jaire kakabsat, but him joking just took that away. So that's a very good lesson for me to learn and take away from meeting our Honorable PD this morning. Anyway, please open with me your Bibles in the book of Psalms 119. Psalms 119, 33 to 34. Psalms 119, 33 to 40. I'm so sorry. Verses 33 to 40. I believe majority of us has the Pi Bible. It's in page 727. Psalms 119, 33 to 40. Padasang nga basahan iti Ilocano kakabsat. Ito na bagbagas iti uni iti Ilocano. The Bible says in Psalms 119, verse 33, "Isurum kanyak uwapo, tidalan dagiti al-alagadem, ket salimet metakto agpapan panungpalan. Ikanak ti panakaawat, ket salimet metakto tilinteg mo, wen anurutek to iti iso amin nga pusok. Ipanak iti dana, dagiti bilbilin mo, takadakwada iti pagpakaragsakak." Verse 36, "Pagturungem to'y pusok, kadagiti pamaneknek mo, asaan ket di nga iti kinaagom. Ilisim dagitoy matak, iti panangmatmat iti kinaubaw, ket biyagennak kadagiti daldalan mo. Pasingkedam ti saom ito'y adipen mo, ani ipaay iti panagbuteng ken ka. Iliklik mo kanyak, ti panakaab-abi, akabuteng ko, tadagiti pagbilbilinam na imbagda." And in verse 40, "Adtoy inililiw ko, dagiti pangedeng mo, biyagenak iti kinalinteg mo." Let's pray. Heavenly Father, Lord, what a wonderful Sunday morning you have allowed for us to wake up to, O Lord God. Lord, hangag patinggana iti parabor kaasi ken ayat mo ti sinagtunggal mesa kanyami ng runa kanyami nga anak mo wapo ket hango manay apo iti sa umi nga mangipakita deti nga pagyaman mi ken kaapo. Numampay kasta awatem ka di apo deti nga pagyaman. Lord, hang kami maikari iti kinadakkel iti parabor ken ayat mo kanyami. Adu apo iti naglabsingan mi, adu ti pagkurangan mi. Ngem Lord, what a joy to wake up today and be excited to celebrate, Lord God, this day of gathering, to praise you, to glorify you, and to honor you. Hang kami may kariya po, kit agpakumbaba kami, kit agpakaasi kami, ti pamendisyon mo ken presensya ti Espiritu Santo nga isu ti mangi dalan mangiturong kanyami. Agyaman kaya kami apo iti imo na nga parti ti serbisyo mi, ti Sunday School. What a wonderful lesson, what a wisdom you have given our dear pastor, O Lord God.
I praise you and thank you for the wisdom, anointing, and power that you have given him. That, Lord, he clearly communicates to us your word. Ket patuloy mo kadiapo nga usarin ken aramaten isuna for the next part of our service. Isaganam ti puso ken panunod ti sinagtunggal may sa kanyami. I realize and recognize, Lord, many of us have things that we're tired from. We're exhausted, but Lord, kabarong alawas adumaninting kam sangwen ngam tulungan na kam kadi to set aside all these things and just open our heart and mind, and please, Lord, pour your wisdom upon us, pour your wisdom upon your servant, that we make 100% use of this wonderful opportunity for us to not just serve you, but to learn from your wonderful word. Please bless every part of our service, the singing, the acknowledgement, the wonderful singing of our choir, the message. Lord, internationally, we are joined by folks all over the world. We praise you and thank you for the privilege of having a live stream and connecting long distance to all these folks. Tulungan ka di apo nga preserbahin ti electricity, internet, ti audio video, live stream ministry. Bless them. And Lord, sika ka diti patuloy nga makikaadda kanyami for the rest of our service this morning. And Lord, this afternoon, the many activities that are about to come, italik mi keng apo. Isaganam ka diti Pastor Miti, pinag-travel na. Tigiti mamit nanto G. Sanchez for the inauguration, the services in Poway, all the people that you will be using. Please, Lord, settle our hearts and our minds and help us to make the right moves to prepare for all the activities you've given us today. All this we ask in Jesus' most precious name. Amen and Praise amen. the Lord. Thank you very much. Thank you, Preacher Glenn. You may now be seated. Good morning, HBBC Family International. Okay. Una sa lahat, I would like to greet our birthday celebrants today. First on the list, we have Ma'am Bernadette Cadelinia. Ma'am Bernadette, happy birthday. Okay? Ma'am Bernadette is the wife of Preacher Glenn, yung nagbasa kanina ng ating Bible reading. Okay? And also, Precious Sarah Fernandez. Are you here? Where is Precious? Ayan, tumayo ka nga, Precious. Stand up. Okay, thank you very much. And Rich Lex Madariaga, anak ni Tito Dave, Tita Fem. And from Apari, we have Sister Yoli Makabangon. Nandyan ba siya? Sister Yoli, tumakder ka man, kapatid. Apari, Cagayan. Yun. Okay. Kantahan natin sila. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to Emma. Happy birthday, God bless. Happy birthday to, one more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, God bless. Happy birthday to you. Grabe, no? Alam nyo, isang araw, sa dami na ng HBBC members, baka araw-araw may birthday celebrants na tayo. Di ba? Okay, praise the Lord. We rejoice with you today, okay? I would like to acknowledge our first-time guest today, Ma'am Emily Pilar from Barangay 1, Bacara. Ma'am Emily, ayon, kabsat ni Lola Claring. Praise God. Thank you for being with us today. At syempre, muli, I would like to recognize the presence of our beloved Provincial Director of our PNP in Ilocos Norte. Sir, good morning. At maging ang kanyang mga kasama o staff and police officers, thank you for choosing to worship God with us today here at the HBBC. Amen? Palagi kong sinasabi, you cannot find a perfect church. And definitely, HBBC is not a perfect church. Sabi ko, pag naghahanap ka na church, ang church, na perpekto ang mga tao, sa langit lang yon. Di ba? Sa langit lang. Kaya praise God,
We may not be the perfect church, but we are the right church for you. Thank you for being with us. Okay? Let's move forward. Let me also recognize our church in Lawag, the HBBC Lawag Sanctuary. Ayan. HBBC Lawag. Go ahead. Mang Ryan Kakal. Go. Amen. Good morning, Pastor June. Good morning, Pastor Pupi. Good morning, HBBC families. Nimbag nga bigati amin kapsat, iapoy ti may daydaya. What a day to celebrate the goodness of God. Pidas po, Pastor, itang bigat. Adda ni Sister Joan Baptista from Kasili. Adda di kita second timer tayo po, Pastor, ni Sister Melinda de la Cruz. Ni Sister Nicole Adayan. Amen. To God be the glory po, Pastor. Iapoy ti may daydayaw. Thank you po. Very good, very good. Thank you very much. Okay? Let's also have the HBBC Pasukin Main Sanctuary. Pasukin. Good morning po, Pastor June, Pastor Pruby. Maragsakan kami mo, Pastor, iti kaadda, iti talo nga first time visitor, iti main sanctuary po, Pastor. Ni Sister Francine Laika Pamitan po, Pastor, from Poblacion 4. Ni Sister Jasmine Rain Beloya. And ni Sister Maria Teresa Dayan Sumbong po, Pastor. Ito Poblacion 4, Pastor. Thank you very much. Okay? We also have our outreach with us in Karuan. Good morning, Karuan Outreach. Do we also have Salpad? Okay, yan sila, Karuan. Go ahead. Pastor John, Pastor Proby, then iti resident pastor and coordinators. To God be the glory, Pastor. Uray kasalot angin na ti, Pastor. Dati pong di mong kamlata nga umayag dahil ayaw mong kuha na, Pastor. Kaya lang, Pastor. To God be the glory. Roger Andat. Basta Radio. Okay, thank you very much. Nandyan bang Salpad? Outreach? Wala? Okay. Let's move to the eastern part of Ilocos Norte. Our outreach in Dingras, Ilocos Norte. Dingras. Brother Sunny. Brother Sunny is a retired, Marine. Okay. Thank you, Brad. Good morning, brethren in the Lord. Our senior pastor, Reverend Froby Caderilla, our patriarch, Pastor June, and all the assistant pastor and preachers and coordinators, magandang umaga sa ating lahat. Sa ngayon po dito sa Dingras, meron kami kaisa-isang bisita na invite ni Justin Balmes na si San Gabriel Domingo Cavite. So, yan lang, Pastor. Maraming salamat. Salamat, Brother Sunny. Okay. God bless you. Okay. So, dumako tayo sa Cagayan. Claveria, Cagayan. Amen. Good morning po, Pastor June. Good morning, Pastor Provi, Pastor Ver, and Pastor Dennis. Meron po kaming isang bisita ngayon, Pastor, na si Cynthia Visario po, Pastor. Bale, kapatid po siya ng isa rin very consistent na dumadalo dito sa church natin po, Pastor. And very excited na po kami this afternoon, Pastor, for our inauguration service. Thank you po, very Pastor. much. Okay. Pastor Dennis ken nagiti kakabsat. Amen. Okay. Lasam, Cagayan. Lasam. Good morning, Pastor. Nabagabigan tayo amin. Pastor Joe, Pastor Prodi, Glenn, nabagabigan tayo amin. Pastor, awan, dahil dito mga kakapsat tayo amin sa Pastor. Kasi manin di Panawan, nang rugi manin titutukin na, Pastor. Tutuno na. Tagyaman kami una, Pastor. Uray na Pastor di Panawan.
Dalata, digiti may nga bisita mi ko, kagamiaman kami ti Apo Pastor. Wag man tinaganyan na ko, dati damo tayo na yung bisita. Ni Catherine de la Cruz. First time na Pastor, taga na, panaganit nila Pastor. Ay kadwa sa ikong time na Pastor, kasi ni Princess Joy de la Cruz. Second time na Pastor, taga na panaganit ng Pastor. Ini Joanna Mamba. Second timer na Pastor, taga na panaganit ng Pastor. Pakini Vladimir Suhong. Aday dayaw na tiyabi Pastor, daday ta tayo mabigat. Kaya Pastor, ayan pagbigat tayo mabigat. Okay. Praise the Lord. Thank you, kakabsat. Dita lasam na imbag nga bigat yung amin. Kikita tayo ito, di mabiit nga tiyempo. The third week of March, we will be in Lasam by the grace of God. Okay? Apari Cagayan at the Jai ni Preacher Alpier. A blessed Sunday, Pastor June, and to our senior pastor, Pastor Ruby, and to all assistant pastors and preachers, and to all coordinators. Gyamang kami, Pastor, ore kasiti Palawan, agtuturo, Pastor, ng Paikas Grace, Pastor, babenti kararag, at dadagiti kakapsat imay. Lumawa ka tinagan tayo, mabalitin na kumaksak. Imuna, Pastor, ni Clarice, ilang karo ba, Pastor? Clarice, and then ni Maris po, Pastor, ilang bangit, Pastor, Picaro ba? And then ni Catherine Janel, hindi po, Pastor. Thank you, and God bless you, Pastor. Thank you. Okay. Ang dami nyo dyan ngayon sa Apari. Praise God for that. Okay? Well, we also have our outreach in Australia. Good morning sa inyong lahat dyan sa Australia. Amen. Okay. Napintas man ta, datasango, di kita men tayo aya. Talagang nagugwapo ka da napipintas, di kita kakabsat tayo ti Apo ti Australia. Nang runa dyan nakalabagan eh. Nelson, alam nyo ba kahapon, merong ginanap na basketball league sa Brisbane, Australia. Alam nyo, tumayo ka Nelson. Nelson, tayo ka. Ayan. Nag-request si Nelson sa anong tawag doon, program facilitator. Nabigyan siya ng chance na magsalita. Kaya nag-preach siya sa mga basketball player at nanalangin. Okay? Thank you for representing the HBBC to your friends and for your courage. Kapal ng mukha ang kailangan dun di ba? Oo. Nung Ilocano, dapat awang babain mo. Amen. Nung ti kastak at makapagtakder ka ti sangwanan ti ado. Pero I'm so glad Nelson was able to extend the Word of God doon sa liga na yon. Salamat, Nelson. Okay? At also, praise God, digiti kakabsat tayo, nga dati Hawaii, ni Tita Minda kan Nanay Josefina, Dito Moises and Tita Teresa from Maui. Magandang umaga sa inyo dyan. Brother MM, Sister Ernaline, Kastapay, digiti kakabsat tayo, di California. Ninong Rene and Ninang Rina, ayan Sacramento, California. Biruin nyo yan? Oo. Mahirap po yan. Sila-sila lang doon. But they are with us in spirit. Di ba? Praise God. Tita Puring. Oo. Siya po ang may-ari ng Pure Gold. Aling Puring. From Singapore, we have Sister Gladys. Napakaaga niya. Ayan, si Brother Giovanni, Sister Cecil, at si Vanna. Good morning, Vanna. Okay, thank you for joining us. Yung ating outreach sa Hong Kong, nandyan si Anna Rose and Sister Marites sa parke ng Hong Kong. Generous is also joining us. Ayan sila. Okay? And from Canada, meron tayong first time attendee, Brian De La Cruz. In-invite ni Sir John Paul. In-invite mo? Very good. Okay, from Canada. Sir Brian De La Cruz, thank you for joining us.
At siyempre, meron din tayong mga South Korea, Brother Cyrus. Oo. Yung dati kong ina-acknowledge sa Thailand, nandito, si Faye. Ayan, si Faye. Nagbakasyon. Brother Sam is joining from Hawaii. Ma'am Marites, good morning. Kumusta kayo dito Manila? At yung ating kapatid na nadisgrasya pero ngayon ay nagre-recover na. Brother Ray Agonoy and Sister Lynn. Ayan o. Second life, mga kapatid. Second life. Oo. Sabi niya, ang bilis ng pangyayari. Nakariing akong dadaitan damot ta ulo kong kunana. Di hospital. You know? Na fracture ti upat nga paragpag na, including deto'y shoulder na, gaputan na sapa da imay, nariwot pe lang, underway coming to church that Sunday morning to go and help assist our ministry in Dingras. Sabi sa kwento, parang may nakita siyang dumaan na pusa. Iniwasan, ayun, nabangga. Mga kapatid, but praise God, may plano pa ang Panginoon sa kanilang mag-asawa. Alam nyo, napakaganda ang kanilang testimony. Sabi nila, Pastor, we did not allow this thing to hinder and discourage us from serving God. Alam nyo kung bakit? Because they felt the care and love of the HBBC family. Ito yan. Nung nasa ospital, tinawagan natin yan. That lunchtime, Sunday morning, our folks in Lawag, nag-deliver ng pagkain nila. Nakauwi si Sister Lynn, yung mga adults tumulong doon sa bahay. Kaya sabi ni Brother Ray, permi nga kampante tiriknak, di balay pastor, pagkat nandyan ang mga kapatiran na tumulong. Alam nyo, napakalaki ang HBBC. Ganyan din kalaki ang pag-ibig ng HBBC sa kanya mga members. Oh, totoo yan. We are a family. Amen? Yan. So it's a blessing to be a part of the HBBC family. Sa lahat ng mga kapatid na tumulong financially and those who assisted the family, God bless you more. I was actually asking and praying. I said, God, ano ang purpose mo sa nangyaring ito? Why would you allow this dear brother na very useful sa ministry, mahahadlangan ngayon, hindi makakapag-serve? Why would you allow that to happen? And do you know the answer to that question? God impressed in my heart that He allowed this thing to happen. Why? Para ma-exercise natin ang ating ministry of care sa ating mga sariling miyembro. Praise God for that. Amen? Okay. So, meron ba akong nakaligtaan? We also have more than 100 people on Facebook and about dozens in the YouTube at sa ating website. Ayan. Okay? So, on-site, we have about a total of 600 to 700 folks. And online, we have countless, hindi ko alam kung ilan, but praise God for everyone present today. Amen? Tumakdir tayo amin. Alaman tayo man takaabay tayo, tinabara ken nairot nga abrasa. As we sing, nagagalak ako na makasama kita. Okay? Awitin muna natin yan before we go around and shake hands with one another. Ready? Nagagalak ako na makasama ka sa ating pagsamba. Purihin si Jesus. Amen! Pagbati ko sa'yo na pagpalain ka, na madama mo rin pag-ibig ng Ama. Huwag kang mahihiyang makipagkamayan, magsabi ng Amen, Amen, at magdalanginan. Handog ng ating Diyos ay kapayapaan, magsabi ang lahat. One more time, everybody go around. Ready? Nagagalak ako na makasama ka sa ating pagsamba. Purihin si Jesus. Pagbati ko sa'yo na pagpalain ka, na madama mo rin pag-ibig ng Ama. Huwag kang mahihiyang makipagkamayan,
makipagkamayan. Amen. Magsabi ng amen, amen at magdalanginan. Handog ng ating Diyos ay kapayapaan. Magsabi ang lahat, maraming salamat. One more time. Nagagalak ako na makasama ka sa ating pagsamba. Purihin si Jesus. Pagbati ko sa'yo na pagpalain ka, na madama mo rin pag-ibig ng Ama. Huwag kang mahihiyang makipagkamayan. Magsabi ng amen, amen at magdalanginan. Handog ng ating Diyos ay kapayapaan. Magsabi ang lahat, maraming salamat. Magsabi ang lahat, maraming salamat. Magsabi ang lahat, maraming salamat. Okay. Please sit down for a while. Lahat po kayo ay dapat may invitation. This coming Sunday, we are going to invite our loved ones and our families. Basahin ko po ang invitation. Greetings in the most precious name of our Lord Jesus Christ. The Bible emphasizes the importance of family relationships, from honoring parents to providing for one's household. In essence, family matters to God because it serves as a foundation for love, growth, and spiritual development. Here at Hosanna Bible Baptist Church, we value our loved ones and we believe that God cares for our families. We will be celebrating Family and Loved Ones Sunday on March 10, 2024 at 8 o'clock a.m. You are so dear to us, and we would like to invite you and your family to learn from God's Word the timeless and timely principles that will strengthen our families for the years ahead. Please don't fail to come. Bring your family and relatives with you. In God's service, Reverend Provi Cadilinya, Senior Pastor, sign. Ayan. Okay? Sino sa inyo ang nabigyan na ng invitasyon na ibibigay sa kanyang loved ones? Alright. Dito po, meron tayong 10 na grupo. I have coordinators in every section. Okay? And they will give you a copy of this invitation. That's true with Lasam, Claveria, Pasukin, the rest of you. Okay? Let's invite our families and loved ones this coming Sunday. Amen? Amen ba? Okay. Sino kada kayo ti adda rinugyanan nga inimbitaran ken inawis? Oh, si Rex. Grabe The Rex, 12 da ngagkakabsat. Adda aming pamilyada. I-times 5 mo, ilan na yon? 60. O, di ba? Sila pa lang, 60 na. Di ba? Ayan. So invite your family and loved ones to come this coming Sunday. We also, again, would like to invite our PD to come and join us, sir. Sama po kayo. And our police officers, their families. Family Sunday ito. So it's an opportunity for your wife, your children, to celebrate with us the goodness of God. Amen? Okay, so yan po ang ating invitasyon. Alright? Next, this afternoon, mga kapatid, we are now going to inaugurate the HBBC Sanchez Mira Outreach. Yan po. Oh, tignan mo yan. Hosanna Bible Baptist Church, Sanchez Mira Outreach Inauguration. Thank you, Pastor Dennis and brethren in Claveria and Sanchez for doing a good job in preparing for our inauguration
this afternoon. Nagpuyat yan sila, nag-imbita sila. There are 3 Sangguniang Bayan members who have promised to come. The barangay chairman and barangay officials in that barangay will come. And 3 deans of the college, the CSU. Ano ba yung CSU? Cagayan State University. May 3 din na pupunta para mag-attend. Inauguration. Look at that. So we are expecting 60 first-time visitors in the inauguration of this outreach. Alam niyo po, that's a function hall. And we are going to rent that for 10,000 pesos. At lahat ng ating attendees, pamimeriendahin natin. Amen po ba? Once this is inaugurated, okay? May taga Sanchez tayo rito, si kapatid. Yeah, ma'am, you are from Sanchez, ni Tita Chato. From Sanchez kayo. Okay. O, di kita kabagyan nyo, ibagayo. Inkay tumalam ko na yo. Agattend, J-service. Da kayo kakabsat, no at da kabagyan nyo nga taga Sanchez. Tawagan nyo, ibagayo. Ano di address na dito yan? Di Baggak, ay ano? DJ Hotel? Ano DJ nga hotel? Anong aminan? Nalipatak mo tinaga na dito nga function hallan. Okay? But, you know, invite them to come. We'll send it doon sa group chat para makita nyo, ha? Okay? So, praise God. At meron na tayong mission house. May mission house na po tayo. And it is located in Barangay 1, Sanchez Mira, Cagayan. Just at the back of the municipal hall. Sa mismong munisipyo, di likod na kabsat. Isut ayan ti mission house tayo. So, from here to 4, we will now have our Sunday afternoon worship service in Sanchez Mira, Cagayan. Amen! I am so excited. Ang aking next na prayer dyan, bigyan tayo ng Diyos ng lote. The Lord will give us a lot and we will build one of the most beautiful sanctuaries in Sanchez Mira, Cagayan. Amen? I already shared the gospel to the mayor. Siya po ay PMAer, sir. He's a PMAer. And he worked in the National Irrigation Authority, I think, sa NIA, for more than 30 years. Okay? Nagtrabaho siya ron. Now, he is the mayor of Sanchez Mira, Cagayan. I went to his office, you know, and he accommodated me and I shared to him the gospel. I hope to be able to meet him again sometime very soon on the 3rd week of March pag nagbisita kami ron. Okay? So we are very excited. I am so excited. Okay? Kayo naman, pupunta kayo sa Batak kayong hapon. May bisita tayong missionary. Missionary to Barcelona, Spain. He's a Filipino and he will share about his calling to Barcelona, Spain. Okay? Lastly, kailangan po nating tapusin ang service ng maaga dahil after this, biyahe kami agad. Dalhin na lang namin ang pagkain namin. Punta na kami ng Sanchez because we will inaugurate the work in Sanchez Mira. Okay? Kaya naman siguro yan ng 1 oras, ano? Ha? Ay, hindi kaya? Pag ako nag-drive. Pira, no? Aha. Sige. So, now next, meron tayong commitment form. If you noticed, sino sa inyo ang may hawak na tithe identification card? If you're a member of the church, meron ka nito, ha? Okay. Now, I introduced a new card. Tignan nyo po, Campus Ministry and BYC. Okay? We have our campus ministry. We are now reaching out to the campus of Dingras. Maybe the PNP can partner with us. Pwede po ito. Kasi we are really ministering the Word of God. Pero ito, we got a permit from the DO. So we are reaching out to Dingras and Paway National High School. Saan pa? FCIS Vintar Integrated School. Ito yung tatlo, right? And Inak, Pasukin. Next school year, magsisimula tayo sa BNCHS Bacara and Sarat National High School. Okay? And we'll see if we could accommodate San Nicolas National High School.
Kaya kailangan po natin ng maraming tao. Yeah? So ngayon, itong mga kasama natin na nagtuturo sa mga campuses are volunteers. They are not paid. They are willing to share their time and their life to help us minister sa mga campus ministry na ito. Okay? Kaya sabi ko sa inyo, mga kapatid, tumulong tayo dyan. Pang merienda, pang lunch, o pang gasolina. Okay? Ayan po ang ating mga campus ministries, oh. Nung Biyernes po yan. Oh, si Brother Ryan Shep, siya po ang nagsalita. Grade 7. Tama? Lahat yan, grade 7. Oh, kita nyo? Mga kapatid? You see that? Oh, that's how we are ministering. We are reaching out to thousands of students every week. Oh, sabi ko nga sa mga kasama nating pastor, kunin nyo yung permit namin. Gawin nyo na dyan sa mga high school nyo. Ang sagot sa akin, Pastor, mahirap. Wala kaming tao. Kaya tayo, by God's grace, may mga tao tayo. Volunteer yan. May mga mothers, may mga professional, naglilib sa trabaho, mag-share ng 1 oras, 2 oras magturo. That's what we are doing. Okay? Next, we also have the BYC. The Baptist Youth Council is an interest club organization inside MMSU. Mula president hanggang sa lahat ng opisyal dyan, member natin dito sa HBBC. All of them. The advisors are members of HBBC who are professors and instructors at MMSU. Because of that, we have conducted 2 or 3 leadership congress already. Ako po ang speaker. Pakita mo nga. Recently, sa College of Health and Sciences, College of Arts and Sciences, nagsalita po ako to almost 500 students. The other time, I spoke to the College of Engineering, more than 500. Look at that. Nakita niyo? Ayan sa mismong Teatro Ilocanja. Pinuhin niyo po yan, binigay ng Panginoon sa atin. Sabi ko sa inyo we can make a difference in Ilocos Norte. Slowly but surely, ayan. Kaya, kahit kayo nasa abroad, kahit kayo nasa Cagayan, gusto nyong tumulong dito, lagyan nyo yan. Kung halimbawa, merong 20 na naglagay ng tig 50, ilan na yon? 1,000. Di pa nakais-isa mo ni Edward nga mapanagisuro? Di ba? Pambira, may pangkutsinta. At paggatang datila uya nga baboy, nga 1 kilo, sa nga kalderot diguna, 5 ti, di jayan? Ripulyo na? Di ba? Sa nga bandehado nga inapoy, okay na yon. Lahat ng mga bangko sa lawag, mula BPI, Metrobank, PNB, lahat yan, kakausapin ko ang manager. Sir, I would like to share a Bible devotion every Monday morning sa inyong mga empleyado. Ang aking pong mindset, empowerment. Nai-stress ang tao, napapagod ang tao. Pag na-empower yan, masayang magtrabaho yan. That's my goal, to empower people. Amen? Hindi lang kilikili power. Dapat empowered sa kalooban. Okay? Padalangin nyo, ngayong Holy Week, sana magpipreach ako dyan sa Bombo Radio. Muli. Kaya lang may schedule pa ako. So, we'll see. We'll try to arrange yung schedule natin dyan sa Bombo Radio. Okay? Ano pa ba? Wala na? Tumayo tayong lahat. Let us sing one song. Let's sing Send the Light. Okay? Send the light, the blessed gospel light. Everybody, sing now. There's a call comes ringing o'er the restless. Send the light, send the light. There are souls to rescue, there are souls. Send the light, send the light, send the light, the blessed gospel light. Amen. Send the light, the blessed gospel light, let it shine,
forevermore. We have heard the Macedonian call today. Amen. Send the light and a golden offering at the cross we lay. Come on, sing louder, everybody. Come on. Let it shine from shore to shore. Send the light, the blessed gospel light. Last verse. Let us pray that grace may everywhere abound. Send the light, and a Christ-like spirit everywhere be found. Amen. Send the light, the blessed gospel light. Let it shine from shore to shore. Send the light, the blessed gospel light. Let it shine forevermore. Ang ating BYC, may Bible study sa MMSU kada Lunes ng gabi. Sa College of Teachers Education. At kada Webes, pupunta ako sa Batak, College of Engineering Dormitory. Yan po ang ating trabaho. Amen? Sabi nila, Pastor, hindi ka napapagod? Napapagod din, pero masaya. Masaya. Ayan, masaya. Tignan yung mukha ng mga teachers na yan, ha? Estudyante yan. Napakasaya nila. Okay? Alright. May I have Pastor Dennis of Claveria to lead us in prayer para sa ating offering ngayong umaga. God loveth a cheerful giver. Amen? Kung hindi kayo masaya. May 3 klase ng giver. Alam nyo kung ano yon? Una, tearful. Mangyak-ngyak. Nanghihinayang. Pira, sayang itong ibibigay ko. Adong abuggoong deto. Tearful. Pangalawa, fearful. Natatakot magbigay. Nangangamba. May makakain pa kaya ako? Pero ang maganda, cheerful giver. Masayang magbibigay. Saan ka doon? Tearful, fearful, cheerful. I hope you are a cheerful giver. Amen? Okay. Pastor Dennis, go ahead. Amen. Let's pray. Lord, agnyan ngayaman ken ragsak mi apo, iti daytoy nga agsapa, iti panangted mo kanyami, iti kired piksami apo. Giyaman kami kadagiti bisbisita apo Dios, ken dawaten mi apo nga bendisyonam dagiti sagsagot mi ken ka. Bless the gift and also the giver, Lord, and continue to provide our needs, Lord. Because all these things we ask in Jesus' most precious name. Amen. Thank you very much. You may be seated. If you are a visitor, you are not required. But if you would like to take part on this, God bless you. Kuya Roy.
Thank you so much, choir. Were you blessed? Pagaganda. Let's all stand together. Psalms chapter 1. Psalms chapter number 1. It's in page 657. Psalms 1, page 657. Okay? In your Pi Bibles. If you have found it, say amen. All right. I'd like for us to read from the Ilocano translation together from verse 1 hanggang verse number 6. Ready? Read. Bendito ti tao saan na magna ti patigmaan dagiti na dangkes. Wenno magipagtakder ti dalan dagiti managbasol. Wenno agtugaw ti tugaw dagiti managsabsabrak. Ngem ti pakaragsakan na adda iti linteg ti Apo. Ket ti linteg na imutektekan na ti aldaw ken rabii. Ket isu ti kaslan tumay sa akayo nga naimula kadagiti sibay dagiti karkarayan ti danom. Amang ted ti bunga na iti karbengan na nga tiyempo. Dagiti bulong na sa andanto amalaylay. Ken uray anyaman nga aramiden na ket rumangay. Dagiti na dangkes, saan da nga kasta? Ngem isuda ket kas dala iti taep, nga ipalais ti angin. Ket iti kasta, dagiti na dangkes, saan dantong agtakder ti panangukom. Uray dagiti managbasol, ti gimong dagiti nalinteg.
Tati apo ammo na ti dalan dagiti nalinteg. Ngem ti dalan dagiti nadangkes, mapukaw to. The Lord bless the reading of His Word. Today is the first Sunday of March. Thank God sa kanyang biyaya sa nakaraang 2 buwan. Napakabilis ang panahon. Malapit na naman nating makalahati ang taon. Amen? And today, the first Sunday of March, I would like to share with you the message of the Lord entitled, The Blessed Man. This blessing comes from above. This blessing comes from a heavenly perspective and viewpoint. Hindi po ito ay blessed sa mata ng tao o sa mata ng mundo, pero ito ay blessed sa mata ng Diyos. And that's what matters today. Na pwede kang maging blessed man na tatay. Pwede kang maging blessed man kas nanay. Pwede kang maging blessed man as a student, as a child, as a teacher, as a lawyer, as a doctor, or a police officer. Before you are anyone else, you must first be a blessed man. Because if you are a dad and you are a blessed man, blessed will be your children. It's likewise if you're a wife. Likewise if you're a career person. Sinuulit ko po. Bago tayo ninuman, dapat una tayo ay blessed men sa ating kalooban. So I'm going to speak to you today on the characteristics of the blessed man. Pintas, di ba? The blessed man. Let us pray. Heavenly Father, give utterance to your servant that I could be able to make sense, practical application, and insights that will benefit, that we can benefit from mula sa aming binasa sa Bible ngayong umaga. Empower me and give wisdom, understanding to everybody. In Jesus' name, Amen. Thank you very much. You may be seated. There are 3 characteristics of the blessed man according to the passage that we read. We are going to first of all look at his SQL. Malalim po na English yan. Pangalawa, his excitement. And third, his exceptional life. Those are the 3 characteristics of the blessed man. First, his SQL. Second, his excitement. And third, his exceptional life. Let's go to the first. The Bible says in verse 1, and I'd like for us to read from the English now, it says, Blessed is the man. Blessed is the man. The blessedness of this man is not based on his economic background. Ito ay mayaman o pobre, hindi po yan ang pinag-uusapan. Sa usaping blessed men, wala pong mayaman, walang mahirap. Walang mataas, walang mababa sa society. Pagdating sa blessed men, ito ang 3 katangian na dapat niyong malaman at dapat maunawaan ng bawat isa. Una, what he eschews. Ano ba yung SQ? Tignan natin. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. Meron pong 3 na iniiwasan ng isang blessed man. Hello.
The word eschew is to abstain or keep away from. Kung ikaw ay maging blessed man, dapat iwasan mo ito. Abstain or keep away from. Ano pong ibig sabihin ng eschew sa Tagalog? Umiwas. Iwasan. Ulitin natin. Ano ang Tagalog ng eschew? Ayun. O, at least nadagdagan ang vocabulary nyo. Di ba? Nukunadan tuking ka. O ito, lechon. Sabi mo, sorry, I am eschewing that. Uy, sosyal ka naman. Saan mo natutunan yan? Kay pastor. O, biro nyo, pati sa church, natuto pa kayo ng English grammar. Amen. Nadagdagan ang vocabulary nyo, ha? O, pag sinabi sa'yo, oh, eto, tanduay. Sorry, I eschew that. Sabi sa'yo, mukhang mali yung pronunciation mo, baka I excuse me. Hindi, I eschew. Ano bang eschew? Iniiwasan ko yan. Yun ang ibig sabihin ng eschew. So, ang taong blessed, his quality of life is defined by what he eschews or what he excludes in his life, yung iniiwasan. Tignan natin. Ano ang iniiwasan ng blessed man? Una, the advice of society. The advice of society. Mga kapatid, mag-ingat tayo sa pinapakinggan nating advice. Hindi lahat ng magandang pakinggan ay tama. At hindi lahat ng tamang advice ay magandang pakinggan kung minsan. Hindi pinag-uusapan ang maganda, ang pinag-uusapan yung tama. And advice may be palatable, masarap pakinggan, pero you have to analyze and discern if it is a right advice, because a blessed man will not accommodate wrong advice, and wrong advice comes from the ungodly. Ang sabi ng Bible, walketh not in the counsel of the ungodly. Ang punto ngayong umaga ay ito: kinakailangan huwag kang robot na kung anong sinabi, yes men ka. Huwag kang maging passive na lahat na lang ng masarap pakinggan, paniniwalaan mo at gagawin mo. As a Christian, may Holy Spirit ka, may Panginoon ka sa buhay mo, kinakailangan na i-sort out mo ito whether it is a good advice or not. Nung Youth Leaders Congress sa MMSU, yung nagsalita bago sa akin ay isang medical doctor. Medical doctor ba yon? Philosophy doctor? Doctor of Philosophy. Isang oras po niyang tinalakay ang influence ng social media. Napakaraming points, napakaraming facts, napakaraming information. Nung ako po ay tumayo na, isa lang ang aking naging comment. And it is a good comment. I said, sabi ko, the talk and speech of the previous speaker is very timely. Ganito lang yan. Ang social media ay parang kumain ka ng isda. Tama ba ako? Numangan katiikan, apay pati siit tilmunam. Malaksid, no napakiriit, tiprito na. Naimas tadaing, no napakiriit, tiprito na. Pero pag yan mga kapatid, kasin laki ng tuna, susay, tilmunam tasiit. Hello? Kunada no kwa, may katangahan ka rin tinilimun mo jaysit, iso nga nasiitan ka. Ganyan po ang buhay ng Kristiyano sa mundong ito. Pinipili ang pinapakinggan na advice.
Kaya nakalagay dito, advice of society. Bakit po? Generally, our society is ungodly. Pag sinabing ungodly, mga kapatid, ito ang definition. And ungodly is without God. Okay? Ang taong ungodly, ayan, yan, para makita nila. An ungodly one is without God. Oh, tanong, lahat ba ng mga nasa gobyerno may Diyos sa puso? Hello? Wala. Lahat ba ng mga teachers sa college naniniwala sa Diyos? Hello? An ungodly one is without God, estranged from the life of God, whom he neither fears nor serves. Yan ang ungodly. Halimbawa, yung aking topic nung dedication sa ideal family, God's ideal family. Sabi ko, sa God's ideal family, makinig kayo mga tatay, kung ikaw ay magiging tatay, that you lead your family according to God's way, you should intentionally conduct Bible study in your own family. Ngayon, sa mga tatay na hindi pa nakakakilala sa Diyos o walang Diyos sa buhay, that's not in their vocabulary. Naunawaan nyo? Ini-example ko lang ang ibig sabihin ng ungodly, ha? Okay? So inuulit ko, a blessed man, okay, does not listen to the advice of the ungodly. Ano ang ating patakaran dito? Hindi lahat ng magandang pakinggan ay tama at hindi lahat ng tama ay magandang pakinggan. Kaya dito sa church, pag nakarinig ka ng masakit sa damdamin mo, subalit ito ay tama, matuto kang tumanggap ng tama kahit masakit pakinggan. At matuto kang saraduhan ang iyong tenga at isip sa mga hindi ayon sa Biblia. Sasabihin man nila na ikaw ay narrow-minded, pero alam mo, ang successful na tao, he does not believe everything. Hello? If you are a person who believes everything, you will be everyone's servant. We should only be a servant of God. And we should be with people who can help us in our relationship with God. Sino yan? Godly people. That is why Christians, members, listen, the most influential person in your life should be the pastor. Alangan na yung boss mo, unsaved yan. Hello? Alangan na yung mga kaibigan mong ungodly, ang influence ng buhay mo. The most, sabihin ko ulit, pakinggan nyo to, the most influential person in your life should be your pastor. Oh, are we in the same page? Kung hindi ka interesado sa godliness, maghiwalay na tayo. Maluwang ang pintuan. Hindi natin pinipilit ang tao rito. Sapagkat ang sabi ng Bible, Holy Spirit, hindi Holy Pilit. Naunawaan po niyo, mga kapatid? Oh, mahal namin kayo sa Panginoon, kaya namin sinasabi ito. Because sayang ang buhay mo pag inumpluwensyahan ka ng maling advice. Pangalawa, not only the advice of society, ano pa ang iniiwasan ng blessed men? Pangalawa, the activity of sinners. The activity of sinners. Ano nakalagay dun sa Bible? Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth, look at that, in the way of sinners. Ang ibig sabihin po, ng way of sinners, mga kapatid,
activities. Hindi natin maiiwasan na may mga makakasama tayong mga tao na open na gumagawa ng kasalanan. Na walang pagsisisi sa kanilang ginagawang mali. Hindi natin maiiwasan na may mga tao tayong makakasamang ganyan sa eskwelahan o sa trabaho man. Subalit, kung ikaw ay Kristiyano, you are God's blessed men, you should not take part in the activity of the sinners. Oh. Hello? Kaya ho dito sa atin, kayong mga young people, peer pressure. Ang peer pressure is the desire to fit in. Kaya mo tatanungin mo, apay mo't nga agve-vape ka? Alam nyo, ang aking kapatid is a medical doctor. Medical nurse. Ayan si Lester, ang medical doctor. Yeah, sir, he's a medical doctor. Oh. Sabi niya sa akin, mas malala ang epekto ng vape sa katawan kesa sigarilyo. Dahil ang sigarilyo, organic. Oh, kaya wag niyo namang sabing mga naninigarilyo, oy, mas okay daw yung sigarilyo, organic daw. Masisira pa rin ang baga mo. Sabi ng kapatid ko, ang vape is purely chemical. Ipinapasok mo yan sa katawan mo, chemical. Wala akong pakialam kahit mahal yan, kahit social pa ang pag-vape mo, kapatid. Kasiraan pa rin ng lungs ang hantungan mo. Sabi niya nga ignorance is dangerous. Hindi mo kasi alam Pero bakit mo ginagawa? Bakit? Cute Cool. Biruin mo yon, nakiki-take part ka sa ginagawa ng mga makasalanan. Bakit? Kasi cool. Young people, you listen to me. Ha? Huwag kayong basta-basta nakikisama o nakikisama sa ginagawa ng mga kaibigan nyo. Hindi nadadagdagan ang pagkalalaki mo pag naninigarilyo ka. Nababawasan ang karunungan mo. May nakita ako, grade 4, nakahawak ng sigarilyo, proud na proud. What is something to be proud of? Sige nga. Alam mo kung bakit? Ang Pilipino kasi mahilig sa pasikat Kultura natin yun dapat, kahit kultura mo yan, Kristiyano ka na Binago ka na ng Diyos May Holy Spirit ka na. Oh, ipagyayabang mo yan. Ano ipagyayabang mo dyan? Grade 7, grade 8. Mga kalalakihan, pag nag-uusap yan, pinag-uusapan saan sila magiinuman mamaya. At parang sila ang mga tao na big people sa eskwelahan. Anong big people? They are only covering their insecurities. May problema sa pamilya yan. Naguguluhan sa sarili yan. Kaya pinapakita niya na parang okay siya sa pamamagitan ng ganyan. Hindi ho tayo ganon, Kristiyano tayo. Oh, the activity of sinners. Ano pa ang peer pressure? To be accepted. Kaya mo ginagawa para ma-accept ka. Especially kung rebellious ka sa magulang mo. When you are rebellious to your parents, wala kang pupuntahan kundi kaibigan. Tama ba ako? Oh, you see? So a Christian cannot expect to make forward progress if he seeks counsel from sinners or make plans with unbelievers. Hanggang makitultulag ka digiti unbeliever, iti dakas nga aramid. Kaya nga ang sabi ng 2 Corinthians 6:14, ipamuhay mo to. Alam nyo, ganito lang kami magsalita.
with emphasis para makarik na kayo kasi among ti Ilocano no hamong aming bugkawan na dadumahan na dumdum nga eh. Pero sana dito sa church hindi natin kailangan yon. Kasi may Holy Spirit tayo, nakikinig tayo, di ho ba? Ang punto ko lang, ganito lang kami magsalita with emphasis para maramdaman nyo. Pero ang totoo niyan mga kapatid, gusto namin na maranasan ninyo ang pagpapala ng Diyos. Di ho ba? Oh, tingnan mo. Anong sabi dito? Be ye not unequally yoked together with unbelievers. Hanggang nga makirelasyon, makitulag ti unbeliever, ng runa no ti plano, dakas nga aramid. Pag nag-uusap-usap na yan, sa akin ang pulutan. Sabi nung isa, akin ang isang case. Oh, sabi nung isa, chicharon to kanyak. Sabi nung isa, siyak to the ice cubes. Pag nag-uusap na dyan, mga kapatid, umalis ka na dyan. Sa una ka lang makakantsawan, sa first time lang. Sasabihin sa'yo, o ikaw, ano naman sa'yo, killjoy ka naman eh. Hindi ka man lang marunong makisama eh. Sa una lang yon. Ipaliwanag mo ang paniniwala mo at pananampalataya mo ng maayos. Sabi mo sa kanila, alam mo kaibigan, kapatid, galing na ako dyan. Tapos na ako dyan. Sawang-sawa na ako dyan. Binago na ako ng Panginoon. Tama na. You know? Kayo-kayo na lang kung gusto nyo, pero wag nyo akong isama. Pero sana hindi masira ang pagsasamahan natin, ang ating pagkakaibigan. Magkakaibigan pa rin tayo, wag lang dyan. O, sa susunod, magpaplano uli, sasabihin nilang ganyan, kwak to tayelon, kwak to tatandwayan, kwak to tapulutanan. Ay, ni kwa, ay anong pastor deta? O di good testimony yun. Ikaw ang pastor nila doon? Oh, ngayon, do not feel inferior. Huwag ka namang ma-embarrass, huwag kang ano tawag dito? Mapundi. Pag sinabihan kang pastor, ibig sabihin, may nakita sa'yo. Proud ka dapat. Amen po ba? Be not unequally yoked with unbelievers. For what fellowship hath righteousness within righteousness? Kasano nga pagtipunan ti oil kandanom? Sige man. Yan dalugan mo tamaki na, no pinagtitipon mo tamaki na ti gas, oil, tapos danom, ano mapasamag tamaki na? Agkatok. Kaya marami mga Kristiyano, kahit baptist, may katok. Bakit? Pinagmimix up nila ang buhay nila sa Christian life at mundo, may katok. Oh. Sa madaling salita, palyado ka kapatid. Kaya hindi makaunsad ang Christian life mo. 5 taon ka nang nag-a-attend, ganyan ka pa rin. Bakit? Palyado ka eh. At hindi ko sinasabi ito para i-down ka. Sinasabi ko ito para gumising ka. Pag yung sasakyan mo palyado, pababayaan mo yan? Siyempre, pagkagawa mo yan. Nandito ka para ma-fix. Ang kailangan mo, overhaul. Oh. Amen po ba? Praise God. Praise God ko na yung man. Yung mga masamang loob dyan, hindi maka-praise God. Pero ano, pag tinamaan kayo, mag-amen kayo para hindi naman mahalata. Tinamaan ka sa kagbusiig. O, ko natakad. Naala, deti, kadwak ko na. Di ba? Oh, kita nyo yan? Ano pa, mga kapatid? Oh, what communion at light with darkness? Kaya dito sa church, kayong mga young people, piliin nyo ang inyong mapapangasawa. Huwag unbeliever. Sabihin mo, mabait, sweet. Mabait, sweet. Ni Satanas ti tatang na. Pagkabalayam nga, agabalayan ni Apo Diyos kung Satanas. Hello? Magalit ka kung magalit ka sa akin. Basta ako, I care for you, kaya ako sinabi yun. Oh. Marami na tayo nakita eh. Na lumabag sa salita ng Panginoon, hirap. They reap the consequence. Why? Because they violated the principle of how to be a blessed man. Ito yung mga laws, how to be a blessed man eh. Iwasan mo yan. Ano pa? Oh, hindi lang po the advice of society.
Hindi lang po the activity of sinners. Pangatlo, the attitude of scorners. Oh, the attitude of scorner. Ano ang scorner? Ito. Ang scorner, mga kapatid, basahin natin ang meaning. A person who expresses contempt by remarks or facial expression. Oh. Ito yung pag nag-preach ka, sinabi mo ang katotohanan, gagalit yan. Kusilap. Agtanabutob. Yan ang scorner. Facial expression. Kita man tarupa ta kaabay mo, kakabsat, baka scorner. Papaalisin natin yan. Oh. Bagkata nakataasir, irwar na ka, no scorner ka. Eh, nasabi ng Book of Proverbs remove the scorner and contention will cease. Hindi ho ba? Oh, scorner. You see? There are examples of scorners in the Bible. Sino? Sanballat and Tobiah. Si Nehemiah is a builder. Because of his heart for the people of Israel, he rallied the people. Sabi niya, itayo natin muli ang honor ng ating bansa sa pamamagitan ng pader na ito. Aba, lumabas itong si Sanballat at Tobiah. Sabing ganyan nung dalawa, ano itong ginagawa nyo? You rebel against the king. They wanted to stop Nehemiah from doing the work of God. Yan ang scorner, mga kapatid. Oh, huwag kang makikiupo sa kanila kasi makukuha mo ang espiritu nila. Kaya nga kapansin-pansin sa aming mga pastor yung manonotice nyo yung progression. Tingnan mo, yung Kristiyano na malapit sa pastor dahil talagang receptive sa Word of God, biglang umat-adayutrik na nakakabsat. Dati sangot kayat na nga pagtugawan, tata, likod, suli, detehan na makikita. Oh, makikita mo, may progression yan Ang pagbabackslide, may progression yan. Hindi ibig sabihin na ang backslider yung wala sa church. Kahit nasa church ka, nagsisimula ka ng mag-backslide. Oy kayo sa mga churches dyan, sanctuaries natin, at mga outreaches, nandyan kayo, hindi namin kayo nakikita, pero gusto kong malaman nyo, pinapanalangin ko kayo by name. Lahat ng mga pangalan na nasa akin, I assure you, pinapanalangin ko kayo lahat by name. Ilang oras ako nananalangin every morning. Pero minsan wala kami dyan, hindi namin kayo nakikita. Pero nasa loob ka ng simbahan, nagbabackslide na pala yung puso mo. Lumalamig ka na sa Panginoon. Paano nagsisimula? Ganito. Tingnan nyo yung progression. Nagsimula. Paano? Nakinig ka sa ungodly. Paano, pastor? Ang dami mong time manood sa Facebook. Puro ungodly yan. Hello? Tapos, nanonood ka, okay? Or nakikinig ka. Pangalawa, you start to go and hang around with friends. At dahil yan ang pinili mong maging kaibigan. Okay? Anong nangyari? Nagkaroon ka ngayon ng peer pressure. Pwede namang kasama mo yan sa trabaho na walang peer pressure sa iyo Pero dahil binuksan mo ang tenga mo at bumibilib ka na, na-appreciate mo na yung advice ng ungodly, hindi ka na nakikinig sa pastor mo, hindi ka na nakikinig sa magulang mo, hindi mo na pinapakinggan ang advice ng mga godly men, definitely, may enjoy mo pa ba kami? Hindi na. Maghahanap ka ngayon ng kaibigan na may enjoy mo. Bakit? Sapagkat tuwing nandito ka, nare-rebuke ka Tuwing kasama mo kami, nakukorek ka. At dahil sarado na ang iyong tenga sa advice, doon nagsimula, di ba? Counsel. Maghahanap ka ngayon ng kaibigan. Ang dami niyan sa eskwelahan. Ang dami niyan sa labas.
Pero nag-a-attend ka pa rin ng church. Pero kitang-kita na sa mukha mo, matamlay ka na. Oo. Nagpipreach ang pastor, ganado, on fire, bombastic, mga kapatid. Halos tumalon, halos mapunit yung kanyang ugat sa leeg. Pero matamlay ka. Tingnan mo yung katabi mo. Matamlay, nagsisimula yan. Kung hindi yan puyat at walang rason na maging matamlay yan, sasabihin ko sa'yo, sarado na ang puso niyan sa preaching. Pero nag-a-attend. Ba't ka nag-a-attend? Kasi yung nanay mo, tatay mo nandito eh. Hindi ba? Dito ka lumaki eh. Kaya nag-a-attend ka pa rin. Pero sarado na yung puso mo. Ayun oh. You begin to sit with sinners. Activity of sinners. May peer pressure ka ngayon. Dahil sa peer pressure, gusto mong ma-in. Dahil dito sa church, hindi mo na feel na in ka. I-correct ko yan. Kung kayo matagal na miyembro dito, at feeling nyo, hindi kayo in, wag mo kaming sisihin. Evaluate mo ang buhay mo, kapatid. Kasi dito, welcome ka eh. Masaya nga kami na kahit minsan matamlay ka na nag-a-attend ka pa rin eh. At nananalangin ako na sana kahit minsan man lang sa isang preaching, tamaan ka ng kidlat ng salita ng Diyos. At magising ka sa katotohanan. At sabihin mo, gusto ko nang magbago. Paano maging blessing ako sa aking pamilya pag ganito ako? Paano ko maakay ang aking mga anak sa Diyos pag ganito akong tatay? Di nagising ka. Praise God. Ngayon, hindi mo na fill in sa church. Diba? Kasi nga, lahat ng kasama mo rito, may Bible, lahat ng sinasabi tungkol sa Bible, tungkol soul winning, ikaw, wala na sa vocabulary mo yun eh. Kasi ungodly na yung mga advice mo eh. Diba? Di maghanap ka ngayon ng kaibigan mo. At dahil gusto mong ma-in, anong mangyayari? Peer pressure. Di magbe-vape ka na rin. Bakit? Hindi sila masisiyan na nandun ka na hindi ka nagbe-vape. Na hindi ka nagda-drugs, na hindi ka nagsasyabu, na hindi ka nagmamarihuana, na hindi ka uminom ng alak. Hindi sila masaya. Hello? Lahat sila may tato, magpapatato ka na rin. Naunawaan niyo mga kapatid? Ayun. Anong mangyayari ngayon? Ito ang pinaka-worst. Nag-a-attend ka pa rin, pero ang puso mo, mukha mo, galit na sa pastor. Scorner. Yung facial expression mo, para ka ng diablo. Parang demonyo. May sungay, may buntot. May hawak pang tinidor. Hira. Tindi nun. Ang aking tanong sa'yo, kapatid, nasaan ka ngayon sa stage na yan? Nasaan ka? Evaluate mo ang sarili mo. Timely ang message na to, alam nyo ba? Nasaan ka? Nandun ka ba dun sa, nakikinig ka, umuupo ka, pero hindi pumapasok ang salita ng Diyos sa'yo? Kasi iba na ang masaya sa'yo eh. Iba eh. Ungodly counsel ka eh. Or nandun ka na sa, you start to sit with the sinners. Di ba? Dati talagang tumatayo ka, sabi mo, mga kapatid, salamat sa Panginoon, nawala na sa akin ang pag-iinom, ang pagsisigarilyo, ganito ganyan, ang bisyo ko, pambababae, pagdidisco, at lahat na yan, pag-iweteng, nawala na sa akin lahat yan. Praise the Lord, nilinis ako ng Diyos. Nagtitestimony ka. Ngayon, nagsisimula kang bumalik doon. Bakit? Kasi yung puso mo sintonado na. Ungodly counsel na ang palagi mong naririnig. Nasa church ka, wala ka ng gana, matamlay ka na, no appetite. Yan ang mga stages of backsliding life. Kaya tinatanong kita, nasaan ka sa stage na yan? Ngayon, kung na-identify mo, kung nasaan ka sa stage na yan, alam mo paano ka bumalik? Mahirap eh. Di ba? Mahirap. Pero kung yun ang tama, gawin mo. If you want to live a blessed life, alang-alang sa Diyos at sa iyong pamilya, gawin mo yan. Okay? Ngayon, nakita nyo na? Pangalawa. Next. Not only his SQL, ano ang iniiwasan niya? Nakita natin yan. Pangalawa, let's look at his excitement. Ano ang excitement niya? Look,
verse number 2. But, verse number 2. Lagay mo yung verse number 2. Amen? Oh. Alam nyo, kung lahat ng young people na mga Kristiyano nakakarinig ng ganyang preaching at tumatama sa kanila, magtitino yan eh. Ang matinding preaching, nagpuproduce na matinong Kristiyano. Ang malamyang preaching, nagpuproduce ng loko-lokong mga Kristiyano. Di ba? Amen? Ang maka-amen, ang kakabsat. Kung lumabising kayo. Okay. Sige. Kayo dyan sa mga ibang churches natin, sanctuary, okay ba kayo dyan? Thumbs up naman. Okay, very good. Oh, ngayon, but his delight is in the law of the Lord. Oh, ba, yan ang excitement. And in his law, doth he meditate what? Day and yon. Contrary, doon sa tao na malamya, sa Panginoon, sa Biblia, sa church, at matamlay, walang ka-glamor-glamor, inaantok pa, hello, maliban kung puyat at pagod yan, ha? I mean, exemption yon. Pero kung kumpletong tulog mo, tapos sarap pa ng kain mo, tapos tutulugan mo lang ako rito. Amen ba? Oh. Sige, next time, magdadala na ako rito ng unan at higaan para naman masulit mo yung pagtulog mo rito. Alright. Ito, but his delight. Ito ha, ang ibig sabihin ng delight, joy. Kaligayahan. His delight is in the law of the Lord. Ano ba yung law? Ang ibig sabihin ng law, mga kapatid, batas. Instruction, rule, guide, kumbaga, law of gravity. Inuunawa mo yung law of gravity, law of thermodynamics. Lahat yan may law. When you understand law, you perform well. So ang taong ito, dahil siya ay maganda ang kalooban, okay? Ang kanyang palaging inaatupag, hello, ay hindi po cellphone. Ang palagi niyang inaatupag ay ang mga batas ng Diyos. Inaalam niya kung ano ang batas ng Panginoon upang ito ay kanyang sundin, gawin, at i-apply. The law of God, you know, covers all aspects of your life. Sa Biblia, may batas tungkol sa pamilya. In the beginning, God created Adam and Eve, not Adam and Steve. Hindi ko dalawang lalaki ang nilalang ng Diyos. Lalaki at babae. So, itong blessed men, sabi niya, yan ang God's design for family. At ang sabi, fathers, provoke not your children to wrath, bring them up in the... Lahat po yan, batas tungkol sa pamilya, inaaral niya yan. Batas patungkol sa pakikitungo sa tao, inaaral niya. Paano manguna sa tao, inaaral sa batas ng Panginoon. His delight. At he meditates on God's word. The word meditate means to ruminate. Kalatay nuwang, numapan agarab, ti ruot, tunukwan, agnat ngati-ngatan. Apay, agar-arami din nukwan kanon, ti papait. Aya, naimas di jay, pinapaitan. Okay? Oh, ruminate, alaan na, di anag na. So, ang ginagawa ng blessed men, hindi lang nagbabasa ng Bible, inuunawan niya. Kayo po ba, inuunawan nyo ang Bible pag nagbabasa kayo? Tanong, sino sa inyo ang nagbabasa ng Bible? Oh, nagbabasa kayo ng Bible? Kayong mga nagbabasa ng Bible, at kayong mga hindi nagbabasa ng Bible, bakit? You don't read the Bible? Why? Hello? O mo sabing wala kang oras.
I mean, I can actually be forceful in my preaching. Pero ang panalangin ng puso ko, ikaw mismo makarealize sa sarili mo. Na pag-uwi mo, sasabihin mo, I'm going to start reading my Bible. Hindi lang read. Pero ang sabi ng Bible, meditate. Oh, tayong mga tatay, i-promote ko to, Bible studyhin natin ang ating mga pamilya. Tulungan natin ang ating mga anak na makita nila ang application ng Biblia sa kanilang buhay. Let us be intentional. Ding-ding gandak kakabsat. Dakay nga agbuy-buya, ding-ding gandak. Hello? Gawin nyo yan. Pastor narigat. Ano nga narigat? Agding-ding ka lang or ti preachingan, imposible nga awan mauawatam. Di kat kumaton agawid ka, ton rabi ukunan tay man ti pamilya tayo kakabsat. Hello? Ayaban yung tuman ta asawa yo, di kita anak yo. May kayong tag Bible study tayo kunayo man no rabi Tugawan nyo man ida. Kat kunayo, reviewin tay man ti inyadal ni pastor tay bigat. Si kaanak ko naawatam jay kunana jay preach ni pastor. Hanadumdum ngag ti council. Makikadkadwa nga makararamid ti dakas. Kandagiti man nagsabsabrak ti kakadwa na. Yan na kadje anak ko. Hello? Aramidan tayo man kakabsat? Mabalain? Men? Oh, dakay nga misis, tunurabiin, o kunan nila kay mo, may kayon, tag-Bible study tayo, kas kunan ni pastor. Imbaga na kada tayo. Sika nga misis, kunang mutan, oh anak ko, may kay dito yan, isardin yung pala gito, brayo. May kayo, kat ag-preach ni Papa yun na Oh. Hanyo kang kantsawan. Tapnuhan na maperdi jerik na. Umuyong kami timen kat no makantsawan kami, biyabalangan eh, kunanan tukit din. Awanan kakabsat. Di ba? I-practice natin ang meditate sa loob ng bahay. Idikalman, tinawag ko yung aking pamilya. Sabi ko sa umaga, let's have a Bible study. Nag-Bible study kami. My wife, Kion, Kirk, Catherine. Umawit kami. Ano yung kanta namin? Praise Him. Kumanta kami sa loob ng bahay. Praise Him. Amoy mo lang, di kita haan. O, nuhan nyo amo, di kita kakabsat, ti amo yun at kantaan yun. O, kantaan tayo itang Arabi tay, remember me. Remember me. Yun ang alam nyo O, salamat aking Panginoon, kantaan tayo. Sa una, awkward ang feeling. Kasi nga hindi natin kasanayan. Pero pag nasanay na kayo, pangalawa, pangatlo, pang-apat, matutuwa ka, ginawa mo yan. Mga tatay, gawin natin yan mamayang gabi. Amen ba? Oh, kanta kami, praise Him. Alam nyo ang aming Bible study kahapon is found in the book of 1 Kings chapter 3 tungkol sa buhay ni Solomon. Binasa ko yon sa aking mga anak. Sabi ko, okay, magbasa tayo, alternate ha. Okay, basahin mo yung verse 1, verse 2, verse 3, verse 4 ako. Ayan. Nagbasa kami ng Bible. Alam nyo, nakita namin sa passage, may mga bagay na hindi mo kailangang hilingin sa Panginoon. Number 1, hindi mo kailangang humingi sa Panginoon ng kayamanan. Number 2, hindi mo kailangang humingi sa Panginoon ng mahabang buhay. Di ba pag nagpipray ka, Panginoon, parang ayon na kami, kanakamtiado nga blessings, hindi mo kailangang hingin. Sapagkat nung hiningi pala ni Solomon ng wisdom, ang sabi ng Diyos sa kanya, dahil wisdom ang hiningi mo, hindi mo hiningi ang wealth and honor, I will give you also wealth and honor which thou hast not asked. Pag na-impart yan sa mind ng ating mga anak, magiging prinsipyo na nila yan. Paglaki, train up a child in the way he should go. And when he is old, he will not depart from it. Parents, listen to me.
di kay maragsakan, nga may nga aldaw, agtakder deta anak mo, kat ag testimony, kat kunana, nagpapasalamat ako sa Panginoon na may magulang ako who intentionally read and meditate the Bible to us. I want my children to talk about that when they grow up. He meditates on the Bible what? Passionately. Passionately. Passionate ko na yuman? Oh. Hanga deti agawid tayo kakabsat kat inlapag mo ta Bible mon. Samo ko na kita kam tun Domingo. Hindi. Dapat sabihin mo pag uwi mo, Lord, thank you so much ha. Na-challenge ako. Na-challenge ba kayo? Challenge ako dun sa sinabi ni Pastor. Oh, babasahin mo yung Bible passionately. Letter B, practically. Ibig sabihin ng practically, you get practical application. Amen? Oh, parang ito. Mamayang gabi, ito ang maging devotion nyo. Sabihin mo, anak, tignan mo to, meditate day and night. Okay. Ito ang application natin dyan ha, mga anak. Walang allowance ang hindi nag-devotion. Yan ang application. Naunawaan nyo? Dahil gusto natin ang ating mga anak masanay na nagbabasa ng Bible, o di gumawa ka ng batas sa bahay mo, sang-ayon doon sa prinsipyong iyon. Ano sasabihin mo? Awan balon itihaan nga nagbasa ti Bible ti bigat. Ingi agbasa nga magmagna. Awan meriendayo luhang kayo nag-devotion. Yan ang batas. And you have to implement it consistently. Lagi kong sinasabi to, hindi kukulo ang tubig sa patay sindi na kalan. Kahit mahina ang apoy, pag tuloy-tuloy, kukulo ang tubig. So pag araw-araw mong pinaalalahanan ang anak mo, makikita mo ang result. Consistent ka lang. Klaro ba? O bukas, Lunes, 3 yung anak mo, 4. Sabi mo sa kanila, narinig nyo yung preaching ni Pastor, mga anak? Mag-uusap kayo mamayang gabi. Magmula bukas, walang allowance ang hindi nag-devotion sa Bible. Sisiguraduhin ko sa'yo, they will take that seriously. Kasi pag sinasabi mo lang, o mga anak ha, sabi ni Pastor kanina, mag-devotion kayo ha? Okay? Very good. Ay wala. Walang force, wala yan. Ipakpakimut na kaladeta, anak mo. Pero pag sabihin mo, anak, walang allowance pag hindi nag-devotion. They will take you seriously. Seryosohin ka ng anak mo, sasabihin ko sa'yo. O, paggising niya ng umaga ngayon, okay? Nakaipak nita, dagdagan mo pa para makabuild ka ng karakter. Walang allowance ang hindi nag-devotion at hindi inayos ang higaan. Yun. Kasi, duma ang mga anak aalis na ng bahay, ang gulo-gulo ng kanyang higaan Ayan. Sasabihin ko sa'yo paggising niyan, fix the bed. Okay? Magde-devotion na yan. Di ba? Oo. Pero, pag wala ka, nandun yung cellphone niya sa Bible niya. Facebook yan. Okay? Pero nag-devotion siya. Ngayon, paano mo malaman na nag-devotion? Nakita ko, Pastor, nag-devotion. Hindi. Tanungin mo, ano ang devotion ngayon? Tinanong mo siya, anak, nag-devotion ka na ba? Opo. Ano ang devotion ngayon? Be strong. Naku anak, 2 years ago pa yan. Hello? O di, nakita niya, hindi pwede, mag-devotion ka. Ayusin mo. Biblia yan, huwag mong lolokohin, salita ng Diyos yan. Huwag mo lolokohin yan. Seryosohin ka nung anak mo. Di ba? Mga anak, okay ba sa inyo yan? Halimbawa, ni Mang Joel. Ano agad yung anak mo, Mang Joel?
Ni Scott, kuna Mang Joel, Nurabe, Barok, nanggag mo dyan message ni Pastor Barok? Ayan, si Scott. Ikaw si Scott, di ba? Oh. Barok, awan allowance, tihan na nag-devotion. Maaga itong si Mang Joel, 6:30, nandyan na sa trabaho yan. 6 o'clock. O Scott, nag-devotion kan. O tatang, devotion? Siyempre, dapat nag-devotion ka rin. Kasi, tatanungin ni Mang Joel, anong devotion? Parang sigurado, di ba? Oh, dahil hindi siya nag-devotion. Sabi nung anak niya, be strong. Very good. Devotion pala kahapon niya, pambira ka. O, itong allowance mo anak, very good. Ganyan! Niloko ka ng anak mo ngayon. Naglokohan kayo. Hindi ba? Kaya kayong mga tatay, mag-devotion kayo. Di ba? O, halimbawa, itong si Tito Ray. Kaya hindi ko na matapos to. Next time na. Dito na ako magtatapos. Okay na to eh. Di ba? O, halimbawa, si Tito Ray. Yung dalawang anak niya, nag-aaral sa MMSU, mga kapatid. Yung anak niya, nag-aaral sa MMSU. Nagkakasera doon. Anong gagawin mo, Tito Ray? O si Tita Jane na lang siguro. Tawagan mo yan. Textan mo. Nag-devotion na ba kayo? O. Ngayon, wag nyo nang antayin na tanungin pa kayo. Ha? Mag-message na kayo agad. Ma, daytoy tinaadal ko day devotion ti bigat. O, di ba? Dahil matalino kayo, copy-paste. Palit-palitan mo lang kunyari yung mga words. Okay na. Di ba? Huwag nyo naman dadayahin. For your own good yan eh. Matanda na kayo, alam nyo nang i-meditate ang salita ng Panginoon. Mga kapatid, if we are going to implement that in our houses, listen to me, we are going to raise up blessed men, blessed women who will turn out to become engineers and lawyers and doctors and politicians and police officers and soldiers. People who are good citizens. Why? Because they are blessed men. They know what to do with power. They know what to do with money. They know what to do with position. They know what to do with blessing because they are blessed men. Listen to me. What defines your life is not what you have, but who you are. Let us all be a blessed man. Uray bugong kamatis lat si dayo tabalay. No kastoy ti kalidad ti biyagyo, naragragsak kayo, ngam te karubayo, nga kanayon, nga parti ti manok, pato, kalding, kaskadababoy, ngam permimot kakabsat, nga tatayab, ti kaserola, pinggan, awang kinaawatan, at chichismis da, kadaamin. Uray na numula dyan si dayo, naragragsak kay tupelang, at a blessed men kayo nga raw. Amuyot ti paggigyanan nyo, amuyot pagluglugaran nyo, amuyot biyag, amuyot ti apo. Hello? Let us all decide and choose today to be a blessed man. Amen? Oh, implement na natin yan sa pamilya. Ngayon, uuwi na kayo, magdadrive ka, tatay, pag-uusapan nyo to. Di ba? Barok, anat na adal mo di message ni pastor. Si kamot bakit? Anamot na adal mo di message ni pastor. Nanggagpudya ko na itay, agchichismis da, na yung bagtahan kakas di aya, bakit? Oh. Kung nam tumadagat, di mo laam mo. Oh, bawal ang chismis sa baptist. Amen. Tumayo na tayong lahat. Masaya na kayo eh. Okay? Let's all stand. Lord, salamat po sa aming message ngayong umaga. I pray that all of us, dear God, naunawaan po namin ang layunin mo, ang iyong goal at plano sa buhay namin, that we would become blessed men. And Lord, thank you so much for the application that we heard that will start in our family. Na pag na-raise namin ang aming mga anak na maging blessed men and women, sila ang magiging future na mga politicians, future na mga engineers, business people, teachers in this society. And as a church, we can make a difference and impact
in our community, in our province, and probably in the future, in the entire country. All because of these children that we have raised for your glory and honor. Thank you, dear Lord. In Jesus' name we pray. Everyone says, let's sing our closing song, I Have Been Blessed. At bago natin awitin yan, sino po sa inyo ngayon ang mangangako at sabihin, by the grace of God, I am going to be a blessed man? Taas ang kamay. Amen. Amen. Amen and amen. When He moves among us, all that He does, all of His mercy and all of His love, if the pen of a writer could write every day, even this word could never contain, I have been blessed. Warmth in the winter, flowers that spring, laughter of summer, and a changing of leaves, food on my table, and a good place to sleep, clothes on my back, and shoes on my feet, I have been blessed. On the chorus now. I have been blessed, God's so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them, there's not enough time. So I just thank Him for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. Second verse now. Arms that can raise, a voice that can talk, hands that can touch, legs that can walk, ears that can listen, eyes that can see. Oh, I've got to praise, amen. As long as I breathe, I have been blessed. I request all the children to sing this part. Children, Father and mother, louder. nurtured and raised, Amen. sisters and brothers, memories Everybody now. Our pastor to lead us, the altar to pray, His stripes that can heal, the blood that still saves. I have been blessed. Chorus now. I have been blessed, God's so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them, there is not enough time. So I just thank Him for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. Last verse now. Ready? It's my shoulder to lean on when I am down, the rock where He leads me when I'm overwhelmed. It's the place where He hides me under His wings. It's not just a song, it's the reason I sing. Amen. I have been blessed. Chorus now. I have been blessed, God's so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them, there is not enough time. So I just thank Him for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. God has been good, so good.
niyo po, pribilehyo at opportunity na may panalangin ko ang ating PD. So I would like to request our PD to come forward. And so I could offer a prayer for him. And together with our police officers who are present, please join him. Ali po kayo rito. Okay. Amen. Let us all pray. Sige, tayo natin sila. Ayan, si MD. Sir, he's one of our church members. Yeah. Sa kampo ka rin, di ba? Ha? Operation? Okay. Parang humihealthy ka yata. Let's pray. Heavenly Father, you are our Jehovah Nissi, our banner, and our victory. As our beloved PD, with his staff and team of police officers in the entire province of Ilocos Norte, endeavor to execute the law and to enforce the law and to maintain peace and order. I pray that you accord them with your victory, with your power, and with success. I pray that as the people surrounding him would feed him information, help these people around him to be able to give him quality facts and informations that pertain and relate to his task and duty as the head of the police department here in Ilocos Norte, so that he can always make wise decisions and will be able to judge accordingly, will be able to discern what is right from wrong, what is good from evil. Dear God, I know that he is equipped as a graduate of a prestigious academy, and with his experiences, with his exposure, these are a great help to him. But all of these things are futile and vain without your help. And because he's a Bible believer and God-fearing, he acknowledges that fully from his heart. And I, your servant today, come before your throne, dear God, to ask for your blessing, for your grace, enablement, that you will empower him, O God. I pray that you also protect his physical health. Iraman ko pa yan, Apo, iti pamilyana. Amok nga nagdakkel nga oras ti guyuden, iti serbisyo nga isuti ayan na. Ket ti pamilyana, Apo, sapay ta sa laknibam, proteheram. Ket tulungam, Apo, iti pamilyana. Ken ti pampamilya, digito'y kapulisan. Kada kami mo't Apo, ti beneg, iti sekta wano iti pamati at ti kami kakanayon nga mangikararag kadakwada kan tumulong kadagiti ganwat, especially in educating our citizens with moral and spiritual aspect. So now, I commit our PD and the police officers of Ilocos Norte and even our President, our Chief of Police in the Philippines, and everyone in government, italek mi Apo kaida kadagiti imam. Quam ti gloria kandayaw, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Marami pong salamat, sir. Thank you. We hope to see you again. Thank you very much. Okay? Yeah. Thank you, thank you. All right. Pwede na po natin silang i-assist to exit the building. Thank you, sir. God bless you. I hope to come visit your office sometime. Thank you very much. Kasi utang ko yan sa inyo. Nakadalawang beses na kayo rito, hindi pa ako nakabisita sa office niyo. Thank you, thank you. Okay, you may be seated, folks. Facebook, thank you very much. Okay? I am so glad nandito si Michael and family. Nandito ba si Charity? Halika nga rito. Let me pray for Charity. Ito po, si Charity, praise God! Magaling na po. Ayan. Okay. Ayan si Charity. She just came from the hospital. Ayan na po.
Oo. Ayan o. Medyo naglunit. Dito ikwanan. Tahiti ulo na. Okay. Yeah. How is she feeling now? Ha? Anat nagan mo? Charity. Oh, very good. Alam niya. Alam niya. Amen. Nasaan ka ngayon? Nasa? Yan mo ita. Kapilya. Amen. Alam niya, kapilya to. Amen. Salamat. I was just testing, no? Praise God. Lord, thank you. Ti balay nga, intud mo kadeti nga pamilya na lasatan da iti may nga naka ng aksidente. Ti permi nga napakaruan deti ubing da nga ni Charity. Adu nga dandanag, panakabarbaros tirik na. But we praise and thank you, Lord, that you have united the HBBC in prayer and even in extending financial assistance to them. Kat maragsakan kam ita nga makita mi nga deti ubing kat nasalun aten apo. Kat sapay kumata ti panagdakkel na, alalayam, tulungam, normal, kat awan apo ti anyaman nga depekto iti panunot iti panagdakkel na tapnon ti kasta apo, itod nantumo ti biyag nang agserbikan ka. Thank you so much. Continue to bless the family. In Jesus' name, amen. Thank you, Michael.